Fairy tales do come true. Kinikilig na sabi ni Macy sa isip. Kinikilig siyang masyado habang naglalakad at nagbabasa ng magazine na tampok ang buhay ni Prince William at Kate Middleton ng England. So sweet, she sighed. Saglit siyang tumigil sa pagbabasa nang papasok siya sa main lobby ng PBCom Tower sa Alayala Avenue sa Makati. She had been working as one of the assistant accountants for the billion-dollar company called Simeon Corporation. It is one of the Philippines' largest and oldest land and agribusiness corporation. Binati siya ng isang security personnel na agad niyang tinugon. Parati siya nitong binibiro dahil natutuwa yata sa natural na mapula niyang buhok at asul na mata. Tapos sa kabila ng kanyang itsura, diretso siyang managalog. Pagkatapos, tinungunan ni Macy ang hanin ng mga elevators. Ipinagpatuloy niya ang kanyang pagbabasa-basa ng article tungkol kina Prince William at Kate Middleton. Saglit siyang tumigil ulit nang sumakay siya sa elevator. Mga 10 kataong sa kanya sa elevator. She recognized some of them by faces, ngunit hindi niya kinalamang ito personally. Malamang sa ibang floors nagtatrabaho ang mga ito. Gayunman ngumiti siya sa mga ito. Pagkatapos ang pindutin ng 10th floor button, muli siyang uminom ng kape at nagpatuloy sa pagbabasa. She was really intrigued by the royal family's affairs. Isa pa, ngayon lang siya may oras para magbasa leisurely. Mamaya, sabak na naman siya sa maraming accounting work. Manaka-naka siyang tumitingin sa overhead sign para i-check kung anong floor na sila. Okay, next stop is mine. Ani niya sa sarili na magsarado ang elevator sa 9th floor. Hawak-hawak ang umuusok pa rin kape sa kanang kamay, muli niyang niladlad ang magazine gamit ang kaliwa at muling nagpatuloy sa pagbabasa. Then, she heard a thing sound. Bumukas ang pinto ng elevator pero hindi niya may alis-alis ang mga mata sa hawak na magazine dahil malapit na siya matapos sa pagbabasa. Kung hindi man lang siya tumigil o nag-angat ng tingin habang liksing naglalakad, papalabas ng elevator. At gayon na lamang kanyang pagkakulat na may makabangga siya. Nabitawan niyang kanyang hawak na magazine at tumapon ng mainit na kape sa tailored suit ng estranghero sa lakas ng impact ng banggaan nila. Nanlaki ang kanyang mata, napaawang ang bibig. Aray! Kaagad nahiyaw ng lalaki. Mabilis nitong binuksan ng butones ng suot na coat at tagling napangawin na natuklasang basa din ang suot itong puting long sleeve shirt. Sus Mariosep! Macy was hysterical. Hindi nag-isip na pinaghahaplos niya ng palad ang bandang tiyan ng lalaki kung saan natapon ng kape na para bang matutuyo ang damit sa ganoong paraan. Naku, pasensya na po. Napaangat sa lantingin sa lalaki nang tumikim ito at noon sa biglang natigilan. She expected an angry, grouchy face, but instead she found a very handsome face looking at her in amusement. Tila ba lumukso bigla ang kanyang puso na magtama ang kanilang mga mata. Hindi niya tiyak kung dahil ba yun sa taglay nitong kagwapuhan o dahil sa matinding pagkapahiya. Para bang bigla siya na kuryente sa pagkakadantay ng kanyang mga palad sa very firm nitong tiyan. Mabilis pa sa alas 4 niyang kanila ang mga kamay palayo rito. I'm kind of embarrassing myself, ain't I? Kadang iwi niyang sinabi. Saka siya napatingin sa lalaki na nakatayo sa tabi ng gwapong lalaki. Yun ay ang associate CEO ng kumpanya na si Mr. Hector Silvestre. Oo, spaghetti Malamang, yun ang unang pagkakataon na makagalitan siya ng lalaki dahil sa ginawa niya sa bisita nito. No! Kaagad namang bawi ng lalaki na kabanggaan ni Macy. Ngumiti ito. It's not entirely your fault and it's just coffee. I'm so sorry, sir. Yumuko si Macy upang damputin ang kanyang thermos mug at ang takip niyon. Ngunit kasabay din niyang yumuko ang lalaki kaya naguntugan sila. Kapwa sila napadaing sabay hawak sa kanilang mga noo. Hindi nila pansin si Mr. Silvestre na nakapamulsa lang at amused na nanonood sa kanila. Pilit nang umiti si Macy. I am so sorry, sir. I did not mean to be such a nuisance. Wala siyang ideya kung sinong lalaki pero nahulaan niyang importante itong tao sa kumpanya nila. Dinampot niya ang kanyang mug mula sa sahig and the guy picked up her magazine. Prince William and Kate Middleton. Amused ang iting tumingin sa kanya ang lalaki pagkatapos. Lihim na napasinghap si Macy. Ilang saglit pang nag-ugnay ang kanilang mga mata. Pagkatapos, waring nagising siya mula sa isang magandang panaginip kaya nag-iwas ang tingin at alanganing umiti sa lalaki. Tumayo siya at sinabayan naman siya nito. He handed the magazine to her. Everybody's talking about them. Alanganin niyang sabi, saka napatawa ng kaunti. Siguro iniisip ito para siyang tanga. Muli lang itong umiti sa kanya ng pagkatamis-tamis. Naisip tuloy bigla kung may diferensya ba ito sa isip. Bumaling siya sa kanyang boss. Hi, Mr. Silvestre. Medyo alanganin niyang bati rito. Good morning, Macy. Ngumiti ito.
I'd better get something to clean up this mess. She sighed and looked up at the tall and possibly the most attractive man she had ever seen. Again, I'm sorry. It's just coffee. I will live. He smiled. I'm Joseph. May I ask what your name is? Isang perfect gentleman na dating ng lalaki kay Macy. Mackenzie. Great to meet you, Mackenzie. Sa pagkababagkas nito, para bang kinakabasan nitong pangalan niya. He extended his hand to her. Same here, Joseph. Nakangiti niyang sagot, sabay tanggap sa pakikipagkamay nito. Well, I'd better be going. Sure, go ahead. Parang napilitan pa nitong sabi. Ngumiti lang si Macy sa dalawang lalaki. Mabilis siyang umalis doon. Namangha silang ma-realize na titingin-tingin ang kanyang mga kasamaan sa trabaho mula sa kanilang mesa. Hindi na malayan ng dalaga na kasunod na pala sa kanya nang tingin ang lalaki na nanatili pa rin sa kinatatayuan. Mesmerized pa rin. Nakasunod pa rin ang tingin ni Joseph sa babaeng very sexy sa suot na corporate attire. Tila isang modelo ito sa paglalakad sa kabila ng kaliitan nito. Agad bumaling siya sa katabing si Hector. Namimilog ang kanyang mga mata sa excitement. Sino siya, Hector? Intrigued. Definitely he was. Napatawa ang matalik niyang kaibigan. He passed the elevator's button with the arrow going down. Mackenzie Campbell, one of our assistant accountants. She's been with us for nearly a year now, I believe. Sagot nito. Bumukas ang elevator at pumasok ang magkaibigan. Diniinan ni Joseph ang first floor button. Bakit ngayon ko lang siya nakita dito? Let's see. Nag-isip ng sandali si Hector. Dahil sinumbong ka ng pag-ermitanyo mo at bigla ka na nagdesisyon na bumalik sa Rancho Hermosa at namastol ka ng mga baka at iniwan ako dito sa opisina na pasan ko ang mundo. Pasarin nito, kunwari, bagaman nakangiti. Napahalakak si Joseph. Yes, I know. I am sorry, mi amigo, but I'm back now and I can't tell you how glad I am to be back. Oh yeah, todo ang isi ni Hector. Hell, yeah. You know what? Who Mackenzie reminds me of? Ani Joseph maya-maya. Binanggit ni Hector ang para ng bida sa isang American TV series. Yes, that's right. Nakangating tango ni Joseph. There's another thing you must be reminded about, Mackenzie. Ani Hector. Ha? What's that? Curious na tanong pa niya. May boyfriend na siya. Ang mga mata ng kaibigan para nagsasabing, I'm sorry, my friend. Ilang sandaling napakarap si Joseph dahil sa impormasyong narinig. Aminado siyang hindi yun ang inaasahan niyang marinig. Oh, dismayadong sabi na lamang niya at tila ba biglang nalaglag ang kanyang mga balikat. Back at the accounts office, biglang hinila si Macy ng kanyang kaibigang si Nadia, secretary to ni Mr. Silvestre. Alika muna dito, Macy, at mag-report ka ng madali. Nagmamadali ang tinig ng dalaga, puno ng excitement. Alam niya kung anong ibig nitong sabihin, ngunit pinili niyang magpatay mali siya. Ha? Nadia rolled her eyes. Come on, Macy, tell me, ano sinabi ni Sir Joseph sa'yo? Wala naman, kibit balikat ni Macy. Macy, ano ka ba? Pinanlaka ni Nadia ng mga mata ang kaibigan. Hindi ka nakakatuwa. Napatawa si Macy. There is nothing to tell. He likes you. Kinikilig nitong sabi. Nanlaki ang mga mata niya. Mabilis niyang silanyasan ng kaibigan na manahimik, sabay paggala ng tingin. Nag-alala siya na baka may makarinig at magkaroon ng maling interpretasyon at pagmalantay ng chismis. She hated gossips. Ang masama baka makaabot ito sa kaalaman ng kanyang boyfriend na si Raven. Nagtatrabaho din sa opisinang yun ng binata bilang isang field engineer. Masyado pa naman tong siloso. Nang gabing yon, binisita si Macy ni Raven sa kanyang townhouse na minana niya mula sa yumaong ina. Pero hindi rin to nagtagal at agad ding nagpaalam. Pagkaalis ng nobyo, bumalik siya sa sala at dinamnam ang katahimikan. 2 taon na siya mag-isa nakatira sa bahay na yon. Simula ayon ang mamatay ang kanyang ina. Ang kanyang amay kasalukuyang naninirahan sa Long Island, New York kasama ang pangalawa nitong asawa at 2 anak na babae. Inalok siya nito na bumalik sa Amerika nang mamatay ang kanyang ina. Ngunit, magalang siyang tumanggi. Siyempre, iba lang sitwasyon ng buhay nito at masaya siya para sa ama. Isa pa, masaya naman siya sa kanyang buhay sa Pilipinas at may ever-caring and loving boyfriend naman siya. Habang walang interes na nagpalipat-lipat ng channel sa TV, inaalala ni Macy kung paano naging sila ni Raven. He was a college friend of hers. Kadarating pa lang niya noon sa Pilipinas at isa ito sa mga unang naging kaibigan niya. He was always nice to her kaya tinanggap niya ang friendship nito. Pero na magtapat ito ng damdamin sa kanya, hindi niya yun tinanggap. Bilang kaibigan lang ang pagmamahal niya sa binata.
Naaawa siya rito, ngunit tapat lamang siya sa kanyang puso. Anyways, that was okay. They remained friends after that. Madalas pa rin sila magkasama at binibisita siya sa kanilang bahay. Naalala niya, tinanong siyang minsan ng kanyang ina kung bakit daw hindi niya pa sagutin ng lalaki. Malambot kasi ang puso nito pagdating kay Raven. Saka bukod sa gwapo, gentleman, masika pa ito sa buhay. Tagal ang kanyang nobyo, ang lahat ng katangian, nahanap ng isang babae sa isang lalaki. And he is like her best friend. Nang matuklasan nila na nasa very last stage cancer of the breast na ang kanyang ina, hindi naging madali sa kanya ang pagtanggap niyon. Ngunit hindi iniwan ni Raven ang kanyang tabi. Hanggang sa namatay ang kanyang inay, ang binata, ang kanyang primal source of strength. Ilang buwan, matapos mamatay ang nanay ni Macy, muling nagtapat ng pag-ibig si kanya si Raven. Pinag-isipan niya na maigi ang desisyon. Ang dami pa nitong naging sakripisyo para sa kanya. Kung hindi siya talagang mahal ng binata, hindi ito mag-aaksaya ng panahon para sa kanya. Kaya naisip ni Macy, baliw siya kung patuloy niya itong bibiguin. Wala siyang rason upang hindi ito mahalin, kaya niya sinagot ang lalaki. Nang mahirapan siya dahil sa stress mula sa dati niyang trabaho, hinimok siya ni Raven ng libet ng Cinnamon Corp, kung saan 2 taon ito nagtatrabaho. Ayaw sana niya nung una pero dahil walang masyadong pagpipilian, sinubukan na rin niya. Naging maayos naman ang lahat. She's been with the company for nearly a year now and she is loving it there. Masaya siya sa piling ng nobyo. At napakagaganda ng mga plano nito para sa kanila. Mataas ang pangarap ni Raven sa buhay. Hindi ito nakontento na maging karaniwang empleyado ng mahabang panahon. He wanted to be up there with the executives. Gusto nito maging isang prominent figure. Ilang beses na rin ba siya nitong hinihimok na magpakasal na sila? Nang sa gayon daw, magkaroon ito ng opportunity na makapunta ng US. Magtatrabaho daw sila roon ng ilang taon at mag-iipon ng malaking pera. At pagkatapos daw, uuwi sila ng Pilipinas para mag-set up ng sariling business na magtatawang nilang palalaguin. His intentions were all well and good, pero hindi niya masabi na wala siyang balak bumalik ng Amerika, maliban kung bibisitahin lamang niya ang kanyang ama roon. Ngunit masyado namang mabait sa kanya si Raven na hindi niya kayang saktan ito ng gayon. Ang dahilan na lamang ni Macy ay malaking responsibilidad ang pagkaasawa at hindi pa siya handa para roon. Bagay na tila ba pilit naman itong iniintindi. Kahit na ba paminsan-minsan pinagmumulan iyon ang kanilang argumento. Natural din tong seloso kaya iniwasan niya ang mga lalaking nagpapakita sa kanya ng interes. Kalahating oras na mas maagang dumating sa opisina si Macy kaya naisip niya na magbasa-basa muna habang nagkakape. Tinungo muna niya ang kanyang cubicle para kunin na magazine mula sa drawer. Nabigla siya nang madatan na napakagandang bouquet ng red roses sa kanyang mesa. They were arranged so beautifully with angel's breath and maiden air fern. At sino ba naman kaya nagbigay niyon? Napangiti siya sabay samnyo sa mga rosas. Alam niyang hindi galing ang mga kay Raven dahil hindi siya nito pinapadalhan ng mga bulaklak kung hindi niya birthday o kaya anniversary nila. No card? Pity. Nagkibit balikat ng dalaga dahil hindi niya man iyon ang unang pagkakataon na may nagbigay ng bulaklak sa kanya na walang card. Wala ring ideya ang katabi niyang office mate kung sino naglapag niyon doon. Kinuha na lang niya ang kanyang magazine at nagtungo ng pantry. Nagtimpla siya ng kape para sa sarili. Naupo siya sa isang silya sa tabi ng mesa, paharap sa nakabukas sa pintuan. Saka siya nagsimulang magbasa. She didn't know how preoccupied she got at reading when all of a sudden, a somehow familiar voice nearly made her jump. You're nothing reading about Prince William again, are you? Untag ng tinig. Dahil nagulat, napasingap si Macy habang humihigop ng kape sabay angat ng tingin. Malakas siyang nasamid, and realizing that it was Joseph standing at the door did not help either. Paulit-ulit siyang napaubo hanggang tutup ang bibig. Kaagad nang lumapit ang lalaki. Are you okay, Macy? Yes, I'm fine. Thank you. Turan niya sa pagitan ng pag-ubo. Naluluha ang kanyang mga mata at nagiinit ang mukha. Coffee just went to the wrong pipe. Malakas siyang umubo. And the next thing she knew, she had coffee cupping out of her nose. Kahiya. Mabilis siyang tumayo at nagtungo sa lababo. Nagulat na lamang siya nung hinagod-hagod ni Joseph ang kanyang likod. Muntik siyang napatalan sa ginawa nito. Mabilis siyang naghilamos ng mukha. Dinukot niya mula sa bulsa, lumayo mula sa lalaki. I'm sorry, Mackenzie. I didn't mean to sneak up on you. Puro ng pagpapaumanhin ang tinig ni Joseph. It's alright. Magugulatin lang talaga ako, Mr. Simeon. Macy smiled. It's surprising how fluent you are in Tagalog. Ganoon nga ang reaksyon ng marami dahil nga Amerikanang anyo niya.
And please just call me Joseph, like everyone else does. Nakangiting pahayag ng binata. Kumuha ito ng mug at nagsimulang gumawa ng sariling kape. Kahit nagtataka, ay hindi na nagtanong pa si Macy kung bakit doon magkakape ang lalaki. Hindi ba't may sarili tong opisina, complete with coffee-making facilities, at isang sekretary ang maaari nitong utusang magtimpla para dito. Well, please call me Macy like everyone else does. Bumalik siya sa kinaupuan. Sure, no problem. Joseph happily obliged. Bit-bit ang nagawang kape. Walang anumang umupo ito sa upuan katabi ng sa dalaga. I hope you don't mind me joining you. Ramdam ni Macy ang pagka-conscious na silang dalawa lamang ang naroon. Pero alangan namang sumagot siya ng, Shoo! No, not at all. So, how long have you been working with us, Macy? Masigla ang tinig ng kanyang kausap. Nagulat si Macy. When she looked at him, he had a sexy crook smile that just brought out butterflies fluttering inside her tummy. Ngunit mabilis niyang hinabig ang sarili. For nearly a year now, Joseph. So, what brought you here to the Philippines? Half my blood came from here. Ngiti niya. Saka siya nagpatuloy sa interrupted niyang pagbabasa. You don't look like a Filipina at all. Mahinang tumawa ang binata. He was not mocking her. He was just commenting. So, what made you move here? Nandito din ba ang family mo? Well, ilang beses na ba niyang kailangan ipaliwanag ang sarili sa maraming tao na curious tungkol sa kanya? Ngunit para nakadama siya ng eagerness na magkwento kay Joseph. Tuloy na nga niyang ibinaba ang magazine at sumagot sa binata. My dad is from Long Island and my late mom is from Cebu. Oh, I'm sorry to hear about your mom. Sympathetic ang ekspresyon ng binata. Thanks. Matipid siyang umiti. I was born in the US. My parents divorced when I was like 10. Mom stayed in Manhattan for a while, then she decided to come back and live here for good. Dad remarried, so I decided to move in with Mom when I was 15. I attended college here and all. Kwento niya. Interesting, Joseph said. He seemed enthusiastic too. Gusto mo bang bumalik at tumira ulit sa US? Bahagya siyang umiling. Just to visit, happy here. My dad. That's nice to hear. He had the sweetest smile at pakiramdam niya, nagkulay makopa ang kanyang mga pisngi. Saglit na namagitan sa kanilang katahimikan. Si Joseph ang muling bumasag niyon. Aren't you going to ask about me? He grinned. Mahinang napabangis-ngi si Macy. Sorry, well, I kinda know who you are already. His lips twisted in a teasing smile. Itinukol ito ang mga siko sa ibabaw ng mesa sabay titig sa kanya. Really? Should I ask then how much you know about me instead? Macy blushed. Oh, I'm sorry. Please don't take it the wrong way. Not at all. You've intrigued me now, so please do tell me. He encouraged. Well, I know that you are Charles Joseph Simeon, the youngest of Chairman Simeon's 4 sons, and... Tumingala siya na para bang makakaapuhap siya na iba pang isasagot sa ere. And... His eyebrows arched, teasing. Marahas na bumuntong hininga si Macy at saglit na nainis sa sarili. That's pretty lame of me. I'm sorry. I do not know a thing about you apart from your name and you being an executive. Napatawa si Joseph. Well, let me tell you something about myself then. Gusto sana niya itong pigilan, pero walang namabas na salita sa kanyang bibig. Sa halip, puno ang atensyong nakinig lamang siya sa binata. Ang totoo, curious siya rito. I'm a farmer and a vet by profession. I also had to take up business managerial course. It is like a family requirement. Kagaya ni Macy, buo din ang atensyon ng lalaki sa kanya. Then, as a part of my family duties, I was told to work in the office to see the managing and financial side of the business myself. He smiled and paused for a moment. But last year, I begged my father to let me go back to Hacienda Hermosa for a while. Bahagyang tumango si Macy. She knew about Rancho Hermosa, pag-aari yun ng mga Simeon na nasa Calatagan, Batangas. You are a vet? Really? How intriguing. Hindi niya may tagong pagkasurpresa. He looked like the perfect corporate bachelor, if he is a bachelor. Tumango si Joseph. Or else I'll go mental, I told him. He laughed. So I've just come back from a break, you see? In case you're wondering as well why you've never seen me before. Kaagad napay ako si Macy sa huling sinabi ng lalaki, ngunit wala siyang balak na mag-comment. Nagpatuloy sa pagkakwento si Joseph. It was a long break and thank God, Papa let me have it. Ngumiti lang si Macy. Not to mention you could afford it because of your status. So ang ibig mo bang sabihin ayaw mo sa sit-in office life? Nananansang tanong ng dalaga.
Damn right, I don't. He laughed and shook his head. Well, I was never a city lover. I love being close to nature and animals. I love living in Rancho Hermosa. I didn't want to come back. So, what are you doing here? Macy asked casually. I mean, how come your father forced you to work here? I don't mean that you should not, but because I never took interest in how they run the business. He sighed. They thought it would be good for me if I experienced a bit of management firsthand and a change of scenery apart from the farm and my patients. But I'm so glad I came back here. Really? You have no idea. May malawak itong ngiti sa labi. Well, maybe you could just keep your family happy for a little while and then you can do what you really want after that. Nakangiting sambit naman ni Macy. Yeah, but I'm fine right now. At least magi-Christmas break na. I will be looking forward to coming home for a few days. Macy smiled when she saw a glint of eagerness in his eyes at the thought of coming home. So, are you coming to Long Island to spend Christmas with your dad? Curious itong tanong sa dalaga. Macy laughed and wrinkled her nose. Gosh, no. Mahal ang plane ticket at masyadong busy para magbiyahe at this time of the year. Besides, Dad and his new family visit the Philippines once a year. He is remarried to a Filipina lady from Davao, so I do get to see them without having to spend a penny. Natatawa niyang paliwanag sa binata. Tumaas baba pa ang kilay ni Joseph. Nakakatawa niyang paliwanag dito. You're lucky then, Macy. Tumango siya. That, indeed I am. I am too, Joseph said with certainty. Lucky? Because I have met you. Walang kagatol-gatol nitong sagot. Napaawang ang mga labi ni Macy. What was that again? Sorry? Baka mali lang ang dinig mo, Macy. I said I'm lucky because I've met you. Ngumiti lang ito ng pagkatamis-tamis matapos iyong ulitin. Pilit na kinakalma ni Macy ang sarili kahit na ba pakiramdam niya ilulusot palabas sa kanyang dibdib ang nagririgo doon niyang puso. Kaagad siyang nag-isip. Kanina pa ba posible nang galing ang mga rosas sa kanyang table ngayon kundi sa binata? The flowers, she whispered. Yes, the flowers were from me. Macy gasped. She was dreading to find that out. Why? Lakas loob niyang tanong. Mabuti na lamang at sila lamang ang naroon. I was hoping you could provide me the answer, he answered instead. He was looking at her with an expression in his eyes as if he was looking into her soul. Gosh, ang bilis naman yata nitong masyado. Isang linggo pa lang nakakaraan simula ng aksidenteng mabuhusan niya ng kape ang binata at makilala. Tila nabasa nito ang lalaman ng kanyang isip. I know it's all weird and fast, but please forgive me, Macy. I just don't want to waste time. I probably should not even be saying this to you. You're right, Mr. Simeon. You shouldn't. I already have a boyfriend. His name is Raven Jimenez, and he is one of your field engineers. Sinubukan niyang papormalin ang mukha. After all, boss ang kaharap niya. Joseph sighed, as if he was disheartened. I know. Namilog ang mga mata niya. He knew? Then why? I'm sorry, Mr. Simeon. I have to go. Hindi na naghintay pa si Macy sa kung anong sasabihin o gagawin pa ni Joseph. Mabilis, ngunit kilos normal parang iniwan niya ang binata. At paglabasan ng coffee room ay nagmamadali siyang lumayo roon. Oh God, please don't make this complicated. Lalong binilisan ni Macy ang paglakad nang marinig niyang pagtawag ni Joseph sa kanyang pangalan. God, is he crazy? He knew I have a boyfriend. Gusto niyang magalit sa binata. Nakahinga siya ng maluwag nang hayaan lang siyang lumayo ni Joseph. Ano na lamang ang sasabihin ng kung sino mong makakakita sa kanila? Pamumulahan ba naman siya ng argumento nila ni Raven? Nakahinga siya ng maluwag na makabalik na siya sa kanyang cubicle. Ngunit bakit ganun ang ganyang pakiramdam? Tila bigla siya may naiwan o kung ano, at kung ano man ang naiwan o nawala niya, parang huli na o pamakuha ulit pabalik. Napatitig siya sa mga bulaklak. Nabigay ng binata sa kanya. Oh, how she wished Joseph had not said what he said to her, because now her mind was troubled. Kinagabihan ay hindi makatulog si Macy. Pabaling-baling siya sa kanyang higaan. Paano ba namang hindi? Gayong tila nakaglue sa kanyang isip ang nakangiti at napakagwapo mukha ni Joseph. At gusto niyang mainis sa sarili dahil nag-i-increase ang heart rate niya sa tuwing naiisip ang pagtatapat nito ng damdamin kanina. Naalala niyang cornerin siya ni Nadia pagkatapos ng spilled coffee incident nila ni Joseph at noon lang din niya na-discover kung sinong binata. She was curious kahit nung una pa lamang kung sino ito, ngunit sinupil niyang damdamin. Subalit nang kausapin siya ni Nadia, bumalik ang curiosity niya.
Don't tell me na hindi mo alam kung sino siya. Disbelief was all over Nadia's face. Am I supposed to? I've never seen him here before. Nagkibit balikat si Macy. His name is Charles Joseph Simeon. He is the youngest of the 4 Simeon brothers. Pagbibigay alam nito. Napakangasaglit ang bibig ni Macy. He is Mr. Charles Simeon's son? Tukoy nito sa buting chairman ng kumpanyang iyon. Nadia murmured. Gee, thank God he did not fire me on the spot. Napangiwi niyang sabi. Ano ka ba? Hindi sila galong klase ng mga boss, ano? Natatawang sabi ni Nadia. At pagkatapos, nag-ibang ekspresyon ng mukha ng dalaga. But everybody thinks he is attracted to you. Nanunokso nitong sabi. Bahaga pa siya nitong dinunggol sa kanyang braso. Hay nako, na-attract lang siya dahil ako palang siguro nakita niya dito na hindi mo kang Pinay at pulang-pulang buhok, ano? She laughed and rolled her eyes. Ano pa nga ba naman ang bago doon? She had been getting that from the opposite sex. Biglang pinandilatan siya ni Nadia ng mga mata. When are you ever going to stop thinking na trophy lang tingin sa'yo ng mga lalaki kaya sila na-attract sa'yo ng totoo? You can give yourself a credit, no? Tila pa sermon pa nitong sabit na uutal-utal pa. But it's true enough, Macy sighed. They probably think I'm good because I look, well, uncommon, at least around here. Pinilit niyang ngumiti. Oh well, Raven is lucky then to have a trophy like you. And if you would ask me, that's really how he treats you, a trophy. Kaya nga gano'n na lamang insecurity niya sa balat. Biglang inis na sabi pa ng kausap. I respect your opinion, but you don't know how Raven as much as I do. Alam niya, hindi gusto ng kaibigan ng kanyang selosong nobyo. Nadia sighed drastically. Please forgive me, but like I have said before, you deserve someone better than him. He is not fair to you. He is so obsessive of you. Pakumpas-kumpas ang kamay, nalita niya ng kausap. Ngumiti lang si Macy sa concern na kaibigan. But anyways, nakakakilig naman ang first encounter ninyo ni Sir Joseph. Kinikilig nitong sabi. I hope Raven would never hear about this. Nag-aalala niyang sabi. Ano naman kung malaman niya? Nakataas ka agad ang kilay nito. Come on, Nadia. Be fair to Raven. He is still my boyfriend, you know? Lumabi lang ito sabay irap. Yeah, whatever you say, girlfriend. Iniwan lamang siya dito pagkatapos niyon. Hindi niya ma-imagine na isang kagaya ni Joseph. Handsome, high and mighty, would make any fuss about meeting a silly girl like her. Natuwa lang ito sa kanya dahil sa kanyang frantic reaction nang bigla niyang pinagkahaplos ito sa tiyan. He was just amused by her, that's all. And so it was logical to think he had forgotten about her minutes after their fateful encounter. But today, he told her words that would keep her awake all night. Bumaling muli sa kaliwang side ng kama si Macy. Iniisip niya kung ano nga bang pumasok sa kokote nito at bigla na lang itong nagtapat ng damdamin sa kanya. Ano bang nakita nito sa isang simpleng dalagang kagaya niya? Pretty sure he won't be short of wonderful and seductive women to keep his mind busy. And she imagined that a lot of women would be willing to do everything to be with him. That thought kind of disturbed her. Oh please, get out of my head. Napo-frustrate na siya. Muli siyang bumaling at diretso ang katawang humiga sa kama. Panay ang pagalit niya sa sarili. Hindi ba't si Raven ang dapat niyang iniisip at hindi si Joseph? Napabuntong hininga siya. Ngayon pa lang na nangyayari ang ganito sa kanya. Marami ng ibang lalaki nagtangkang ligawan siya, but none had kept her thoughts restless. At nakakahiya iyon kay Raven. Hindi siya nararapat makadama ng impure thoughts sa ibang lalaki maliban sa kanyang nobyo. Sa isang iglap, kinain ng guilt ang kanyang puso. She would never intend to be unfaithful to Raven. Not after all what she's done for her. Not after all this time. The guy stuck with her thought, through thick and thin, for crying out loud. I belong to Raven. Somehow, parang kailangan niyang isiksik iyon sa isip. Kasalukuyang nasa kanyang silid si Joseph. He sat by the open French door that lead to his own balcony from the second floor to the mansion. Nasa kandungan niya isang folder. Yon ang profile ni Macy. Personal niyang hiningi ang file nung araw ring nakilala niya ang pinakamagandang babaeng nakita niya. Binasa niya iyon noon din at memoryado na niya yun ngayon. Kung alam lang ni Macy na noong unang pagkakilala pa lamang nila ay nabihag na nito ang kanyang puso. Nung una, inakala niyang attraction lang ang nadarama niya and he sat on that feeling for almost a week. Ngunit hindi naman nilubayan ng kanyang kay gandang mukha ni Macy ang kanyang isip at ngayon parang mananatili na ito sa puso niya.
He had to see her every day in one way or another, kahit isang sulyap lang. Kaya kung ano nang hinahanap niyang excuse para lang makapunta ng personal sa accounting department. Para masulyapan ng dalaga. Well, it must be love. Sigurado siya na lahat ng symptoms ng pagiging in love sa kanya na. But he blew it today. Big time. Sinisi niya ang sarili. Oo nga't hindi niya gusto mag-aksaya ng panahon sa lahat ng bagay. Ngunit bakit hindi siya nag-ingat sa sitwasyong to? He made himself look like a fool at ngayon tuloy. Perspective ng mga agaw ng girlfriend na may girlfriend ang labas niya kay Macy. Napahinga ng malalim ang binata. Hindi iyon ang kanyang intensyon. Ngunit ano nga ba ang tunay niyang intensyon? Ang ipaalam lamang kay Macy ang tunay niyang damdamin, gayong mali din yon? She belonged to Raven. What kind of a man in his right mind would try such an inappropriate behavior? No one, except for him, of course. He honestly still does not know what came to him, but he swore that every time he saw her, he felt different. He just wanted to be with her. Muling binuksan ni Joseph ang hawak na folder. He is driving himself crazy thinking how he could make amends with Macy. Naisip din niyang marahil ay hindi magpapatawad ng dalaga ang kanyang kapangahasan. Until he heard something about Engineer Raven Jimenez at ang board meeting this afternoon. It may be a gossip or it could be true. Either ways, he thought he got a fair shot at winning Macy's heart. Alam ni Joseph, kung gugustuhin lamang niya, maaari niyang gamitin ang kanyang natuklasan tungkol kay Raven laban sa binata. Kung gugustuhin niyang pwede niyang iset up ang karibal, it is a tempting thought. Ngunit hindi niya iyon gagawin. Gusto niya, patas ang labanan. Kahit na ba ninais niya na malamang niloko dito si Macy. Napabuntong hininga si Joseph. Hindi niya kayang saktan si Macy ng gayon. May iba pa namang paraan para mahulog din sa kanya ang damdamin ng dalaga. Gayon na lamang ang gulat ni Macy nang madatnan sa cubicle niya si Nadja. Hawak ito ang isang magandang vase na may lamang red roses, wonderfully arranged. Halos katulad yun ng mga bulaklak na ilang araw nang dinadala sa bahay niya, pero parati naman niyang di tinatanggap. Alam niya kasing galing yun kay Joseph. Good morning, girlfriend. I've been waiting for you. Mapanokso ang iting bati ni Nadja sa kanya. Good morning, Nadja. Why is that? Macy forced a smile and tried to act as normal as she could. Inilapag niyang handbag sa carpeted na sahig sa ilalim ng kanyang mesa. She tried not to look so interested with the flowers. Well, I received these flowers for you. I hope you don't mind. Tila alanganin ang ngiti nito sa kanya. Of course, I don't mind. Halos pigil ang kanyang hininga habang hinihintay na sabihin ni Nadja sa kanya na kay Joseph galing ang mga yon. Strange though, Nadja shrugged. The delivery boy won't tell us who they are from. She muttered. It came with a card though. Parang muling nabuhay na excitement ang tinig ni Nadja at inebot sa kanya ang puting envelope. Puro ng pag-aalinlangan tinanggapin ni Macy. Parang naging uneven ang paghinga niya habang nakatingin doon. Macy? Takang untag ni Nadja. What? Wala sa sariling napaangat na mukha si Macy. Nadja looked at her for a moment and then a realization hit her. Napasingap ito. You knew who they are from. Napabuga siya ng hangin sa kamaring napapikit. It shouldn't be this difficult, but it sure felt that way. Are they from Joseph? Pabulong ang tanong nito. And she sounded half certain. Yes. Hindi siya sanay na pinaglilihiman ng best friend niya. Oh my God! Bulalas ng kaibigan. Do you know how this looks, Nadja? Frustration. Yun ang ekspresyon na bumabaha sa mukha ni Macy. I don't know what to say. This has to end. Napaigtad si Macy nang biglang mag-ring ang kanyang extension line. Lalong kumabog ang kanyang dibdib. Tila ba halos tiyak na niya kung kaninong number ang nasa malit ng caller ID screen. Is he stalking you? Halos malaki ang mga mata ni Nadja. Kaagad na umiling si Macy. No, I mean, I don't know. I never accepted his flowers and I never read his cards nor answer his calls. Mabilis niyang dinampot ang handsend. Sabay pabagsak na nag-hang up. Does Raven know? Nag-aalala ang tinig ng kaibigan. Marahang umiling si Macy. I wanna end this now, Nadja. I need to talk some sense into his head. Then perhaps he would stop doing this. His friend sighed. His secretary called in sick today. Perhaps we could arrange a secret or a surprise visit like ngayon na? Tumango si Macy. Saka tumayo mula sa kanyang office chair. Could you please carry this for me? Ayoko lang na may makakita sa aking may dala niyan. I understand. Ngumiti ang kaibigan sabay bitbit sa vase matapos silid ang card sa bulsa ng suot na blazer. Lalo lumakas ang kabog ng dibdib ni Macy nung nasa harapan na sila ng opisina ni Joseph.
Mabuti na lamang at maaga pa at wala pang gaanong tao sa parteng iyon ng opisina. Andito lang ako kung kailangan mo ko. Paalala pa ni Nadia sa kinakabahang si Macy. Salamat. Alanganin ng ngiting kinuha niya ang vase at card mula sa kaibigan. Saka nagririgoto ng dibdib na kumatok ng 3 mahihinang beses sa pinto. Come in! Dinig niyang sagot ng binata mula sa loob. Pilit na pinalakas ni Macy ang loob, sabay pihit sa doorknob. Saka siya pumasok. Nakayoko sa kung anumang binabasang papeles sa ibabaw ng mesa ang binata. Bigla ito natigilan na mag-angat na mukha at makita siya nakatayo sa may pintuan. Macy? Pabulong na bigkas si Joseph. Hindi niya mapangalanan ang mga emosyon sa mukha ng lalaki. Ngunit hindi yun ang dahilan ng pagparoon niya. Nang tumayo si Joseph, saka siya nagsalita. I came to bring this back personally, Mr. Simeon. Pinilit niyang magmukhang hindi matitinag. Naglakad siya patungo sa mesa ng binata. Maingat na nilapag ang vase sa mesa kasama ng card. You never received any of them or even read the cards I wrote. Puro ng lungkot ang tinig ng kaharap. Alam mo kung bakit? Turan ni Macy at niyoko ang ulo. Bigla siya na conscious nang humakbang papalapit ang kausap. Tumigil ito ng gadangkal na lang ang layo sa kanya. I know, he whispered. Matalim na napasinghap si Macy. Then, why would you still... Because I felt like a jerk when I said what I said to you that day, Macy. Sigaw ni Joseph sa iba pa sanang sasabihin niya. Was that pain in his eyes? Naisip ni Macy. Isang malalim mabuntong hininga ang pinakawalan ng lalaki. I understand if you think of me as the biggest loser in the world. But I thought I could ease that tension by sending you red roses and telling you with the cards how sorry I was and that I would never do such madness again. Yun ba yun? Tanong niya. Iniisip niya higit pa rin ang ibig sabihin ng mga bulaklak. Dapat ay makahinga siya ng maluwag. Ngunit bakit ganon? Tila ba may kumurot sa kanyang puso nang malaman yon? That was all what I should say. Pero gusto ko rin sanang sabihin na ganoon pa rin ang damdamin ko. Mariing napapikit si Macy. Funny as it may sound, pero damang-dama niya ang kaseryosohan sa sinabi ni Joseph. Ngunit pinilit niyang sariling balewalain iyon. You hardly knew me. You only met me 3 weeks ago. Sino bang niloloko ng lalaking to? Siguradong parati itong napapalibutan ng mga babaeng mayayaman at magaganda sa sarili nitong sirkulo. But I felt like I've known you forever, Macy. Lalo lamang siyang naguluhan. Please stop right there, Joseph. I would have, if I didn't know how I make you feel. Kumunot ang noo ni Macy. Excuse me? Ano bang gusto nitong palabasin? I make you nervous. Siguradong anito. Kumabog ang dibdib niya. You are imagining things. Am I, Macy? Ever since I told you I felt something for you, you've been uneasy. You've been trying so hard to avoid me, hide from me, reject me. Joseph whispered. At noon lang napansin ni Macy na nakalapit ng binata at halos magdikit na mga mukha nila. Ngayon man hindi siya umatras mula rito. You don't know what you're saying, Joseph? Siyempre hindi niya aaminin ng totoo. Don't I? No. You created tension between us. That's the only reason why I've been like this. Paliwanag niya pa. Is it really? Naghahamon ang tono ng lalaki. It is. Yun lamang yun. Hindi niya kayang sumuko sa binata. Kay Raven na siya. Pero ayaw ring bumigay ng kaharap. I don't buy it, Macy. Too bad. Mapait na napangiti si Macy. But that's the way it is. Isang mapait na ngiti rin lumitaw sa mga labi ng kausap. I'd accept it if that's really how you feel. But do you really love Raven? Tell me, Macy, do you? She suddenly felt her heart jolt. Ano ang ibig nitong sabihin? Na niloloko niya si Raven? Tumaas yata ang blood pressure niya. You have no right to question me. In the spur of the moment, itinaas niyang kanyang kanang kamay at sinampal ang binata. Saglit na napay ako si Joseph at natahimik. Napasinok si Macy dahil sa pag-iyak. I am not sorry. Pilit niyang pinatigas ang tinig. At pigil hiningang hinintay niya ang galit ng binata na makabawi ito. Ngunit isang buntong hininga lamang ang narinig niya mula kay Joseph. At gayon na lang ang hapting na dama niya na makitang lungkot sa mga mata ng binata. I am not sorry either, Macy. Bulong nito. Impit na napaluha si Macy. Napakagatlabi siya upang pigilan ng paghikbi. Don't you understand, Joseph? I belong to Raven. Ano pa bang pwede niyang sabihin dito? Yes, and it's sad, Macy. At alam ko, ganun din ang nararamdaman mo sa lahat ng to. God, hindi ba talaga to susuko? Joseph, Macy. Tila ba hirap na hirap din ang kalooban ng kaharap. He gazed down at her tenderly.
He reached out his right hand at maiangat na hawakan ang kanyang mukha. Saka nito pinahid ang kanyang luha gamit ang hinlalaki nito. Udyok ng damdamin, unti-unti nitong ibinaba ang mukha papalapit sa dalaga. Joseph! Macy! Joseph felt such a strong urge to kiss her. Napanunok to habang nakatitig sa dila, naghihintay ng mga labi ng dalaga. I'm begging you, please don't. She took all her last strength to say those words. If he kissed her now, there would be no turning back. Walang nagawa si Joseph kundi mariing pumikit at pigilan ang sarili. Maingat itong pinakawalan ng dalaga. I will always be here waiting, Macy. Nagsasayang ka lang ng oras. And please understand this. From now on, no more flowers, cards, and calls from you. Goodbye, Joseph. Tumalikod na siya. Hindi na naghintay ng sagot mula sa lalaki. Gustong mainis ni Macy kay Raven ngayon. Bakit nga ba hindi? Lately, lagi itong missing in action pagdating sa kanilang relasyon. Parati itong out of town dahil sa trabaho. At dahil valid ang rason nito, hindi siya makareklamo. Napabuntong hininga ang dalaga habang mabagal na kumakain ng ice cream at nanonood din ng TV. She was alone again. It never used to bother her. But ever since Joseph stepped into the scene, things were different. Hindi niya gusto mapag-isa dahil minuminut niya naiisip ito. Kaya parati niyang kinukulit ang nobyo. Ngunit kasakiman ang mag-demand na masyadong oras at atensyon mula sa binata para lamang ma-divert ang kanyang atensyon mula kay Joseph. But did it really work? No, not really. But at least nare-remind niya constantly ang kanyang puso na mag-behave ng dapat. Ngunit naiinis din siya dahil tila nang aasar ang trabaho ni Raven. It's been keeping them apart a lot lately. Nasa gayong pag-iisip siya na mag-ring ang cellphone niya. Si Raven yun. Napangiti siya kahit papaano. Mabuti na lamang very caring pa rin ang kanyang boyfriend. Kahit saan ito dalhin ng trabaho, parati itong tumatawag para mag-good night. Raven! Tila ba sa unang pagkakataon galak na galak siyang marinig ang tinig nito. Hi hon, kamusta? Masigla ding tinig ng bati ng nobyo. I'm good. Ikaw, kamusta? I hope hindi ka masyadong pagod sa trabaho. Malambing ang tinig niya. I'm fine, hon. I managed to get away early enough from the site. I'm on my way to see you right now, if that's okay? Napangiti si Macy. Raven had always been a gentleman. Sure, hon. I'll be waiting. Okay. See you in 10 minutes probably? Okay. I love you. Sambit ni Raven. Mabilis ang pagkakasabi niyon, ngunit puno pa rin ang damdamin. I love you too. Automatikong sagot naman ni Macy. I am thankful to have Raven. He is everything a woman could want in life. A good friend, a loving boyfriend, and a perfect future husband. Saka niya na-imagine ang kanyang buhay kasama si Raven in the future. Magpapakasal sila sa simbahan. Palilibutan sila ng kanilang mga pamilya at kaibigan. Magkakaroon sila ng isa o dalawang anak. Nai-imagine din niyang nobyo na masikap as ever sa trabaho at siya naman ay maghihintay sa kanilang tahanan at sasalubungin ng mapagmahal na halik ang kanyang asawa sa pag-uwi. At sa paglipas ng mga taon, tatanda sila na magkasama. Napangiti siya na ma-imagine si Raven na puro puti ng buhok sa kanyang tabi habang pinapanood ang kanilang mga apo. Macy smiled at the whole thought. That's exactly the kind of life she has always wanted. Simple and happy. Hindi naman siya masyado mapaghanap sa buhay. Kontento na siya. She definitely wanted to be a wife to Raven and the mother of his children when the right time comes. Nang dumating ang boyfriend niya, masigla itong sinalubong ni Macy ng halik. He had a box of chocolates for her. Inoffer niya ito na maiinom pagkatapos. Sa maliit na hardin sa likod bahay sila nagtungo pagkatapos. Magkatabi silang umupo sa garden swing. Thanks, hon. Nakangating samit ni Raven matapos tanggapin ang inaabot itong baso ng soft drinks. You are most welcome, Raven. So, how was your business trip? Pangumusta niya. Raven sighed and placed his glass in between his thighs. It's very tiring. Nagbago ang mood nito. Naging seryosong bigla. Is there something wrong, hon? Nagaano lang untag ni Macy kahit na hindi na yun bago sa kanya. Malimit sabihin ng lalaki, nakakapagod ang trabaho nito at ang gusto sana ni Raven na mag-promote na bilang isa sa mga boss sa department nito upang hindi na ito kailanganin magpunta pa sa field parati. Oh, you know how it is. I just really wish I could get that promotion, you know? Well, maybe. You only need to wait a little bit more. You're a very good employee, hon, and you're very smart. I'm sure your bosses can see that. Macy tried to comfort him. Marahas na bumuntong hininga si Raven. Tila ba may frustration dito? That's exactly what I've been doing all this time. Hindi ko alam kung hanggang kailan ko pa kailangan maghintay. Tiyaga lang, hon. Things are not that bad, are they?
You've got a pretty good paying job but I want more, hon. Natigilan sandali si Macy. Wala namang masama ron. I'm sure in time, things will go the way you want them. But I'm sick and tired of waiting. Macy, I have very high hopes for me and you. Gusto ko na mas magandang buhay kaysa rito. Gusto ko maging higit pa sa isang field engineer. Mas iritado na ang tinig nito kaysa normal. Raven, I want to be one of the bosses in the office where I belong. Para parati kita makikita at makakasama. Ayoko na parati na lang tayo magkalayo. It hurts me every time I think that one day, I'll be back from one of these trips and find you gone, Macy. Puro ng damdaming sabi pa ng binata. Anong ibig mong sabihin? Takang tanong ni Macy. Natatakot akong baka isang araw, may umagaw at wala akong magagawa dahil na-inlove ka na sa iba habang parati akong wala. Bakas ang pag-aalala sa mukha ng binata. Raven, nag-apuhap nang sasabihin si Macy upang ikonsol ang damdamin ng nobyo. I've heard about Joseph Simeon trying to hit on you. He looked that way, as if it was the most dreadful thing he'd ever faced. Dagling napapikit si Macy. Sinasabi na nga ba niya't makakarating kay Raven ang balitang yun? Ngunit panatag naman ang kanyang kalooban dahil wala siyang tinatago sa nobyo. You have nothing to worry about. You know you can trust me kahit saan ka man ma-assign na trabaho. Pinakaswal niya ang tono upang pagganin ang tensyon na namumuo sa pagitan nila. I know. Ngumiti si Raven. Saka ito pumihit paharap sa kanya at tinawakan ng mga palad niya. He is the chairman's son and he is very influential in his own right, you know? He's one of the top executive in Simeon Corporation, rich and authoritative, and with him trying to catch your full attention? Excuse me, you're not trying to say that I might actually leave you just because he is rich and powerful, right? Bahagyang napakunot ang kanyang noo. Hindi yata niya gusto ang tinutungo ng sinasabi ng nobyo. No, Macy, not at all. Tumawa ito. Napatawa rin si Macy. Nakahinga siya ng maluwag. Matiim siya nitong tiningnan. I just thought we could use his attraction to you and our advantage. Pwede kayo maging magkaibigan tapos ipakilala mo ako para maging friends din kami. Maybe a top executive like him could help speed up my promotion, you know? Napaawang ang mga labi ni Macy. Hindi siya makapaniwala sa narinig. Napakurap siya at muli niyang pinunoseso sa isip ang sinabi ng nobyo. Hindi kaya nagkamali lang siya ng dinig? Tama bang intindi niya na gagamitin nila si Joseph para ma-promote ito? I beg your pardon? Malamang may ibang paliwanag si Raven. Ngumiti ang kausap na para bang umaasa talaga ito sa tulong niya. I could really use your help, you know? Raven? Damn! Tama nga palang intindi niya. Gayon na lang kalaki ang pagkadismay ni Macy sa nobyo. I can't believe you'd say something like that. Ano ba siya sa tingin nito? A bait? Jesus! It's not like I'm asking you to sleep with Joseph or anything. Just even only it. Raven? Gustong manayo ng lahat ng balahibo niya sa katawan. I will help you with anything but... Really? Nang-aako sa mga mata nito. How many times have I asked you to marry me so we could go together to the US and have a better life there? You've always said no. Gusto yatang maiyak ni Macy. Bakit biglang-bigla sinusumbatan siya ng kasintahan? Parang sinasabi nitong walang halaga sa kanyang lahat ng ginagawa nito para sa kanila. Hindi lang naman promotion ang importante sa buhay. Sa'yo siguro. Sa akin mahalaga yon. Asik nito. Muntik na yatang mapatalon sa gulat si Macy. Bakit ba bigla na lang to naging galit? Kahit na maliliit na bagay like moving in together or making love, hindi mo gusto. It's like you're not interested in taking this relationship to the next level. But we've been like this for what? 3 freaking years now. Napaluha si Macy. Waring hindi niya kinalang kausap. Nasaan ang kanyang mapangunawa at mapangpasensyang Raven? I can't believe you said that. Dati-dati kapag meron silang di pagkakaunawaan, kaagad siya nitong sinusuyo. But he offered no words of comfort this time. Kailamig bigla ng pakikitungo ni Raven sa kanya. Bahagya pa itong lumayo sa kanya. Itinungkod ang mga siko sa ibabaw ng mga hita at huminga ng malalim. Macy, you never appreciate anything I do for us. That's not true, she cried. Ngunit hindi siya nito pinansin. I can't do it all alone, Macy. Not anymore. Oh, Raven, please don't do this to us. Kitang-kita na niya kung saan haantong ang mga pananalita ng lalaki. Tahimik itong bumaba mula sa swing at tumalikod sa kanya. I didn't do this for us, Macy. You did. At siguro panahon na rin para isipin ko naman ang sarili ko. Goodbye, Macy. Then, he left. Tahimik lang at patuloy ang pagturo ng luha sa mga pisngi ni Macy. She was too stunned to react. Paano nangyari yon?
Hindi ba't kanina lamang nakita niya ang kanyang kinabukasan kasama si Raven? Ngunit sa isang iglap naglahong lahat. Matagal siyang nanatili sa ganong sitwasyon. Pilit niyang itinatanong sa sarili kung bakit ba siya naging sakim at hindi niya nakitang napabayaan na niyang nobyo. Baka masyado siyang maraming reservations at maramot kay Raven. May magagawa pa ba siya upang mabago ang isip ng kanyang boyfriend? O huli lang lahat? Pilit niyang kinokonsol ang sarili. Matagal na sila ni Raven at hindi naman siguro ganoon kadaling baliwalain yon, hindi ba? Positive thinking. Ito ang kailangan ni Macy ngayon. After all, tama si Raven. Ang dami nito naging sakripisyo para sa kanya. Simula pa na magkaibigan pa lang sila sa college. Baka kailangan lang niya ipakita ditong mahal niya ito. Kahit masama ang loob, pilit inintindi ni Macy ang nobyo. Balak niyang bigyan ng space ang binata upang makapag-isip na maayos. Willing pa nga siyang gumawa ng first move para mapaamo ang binata. Siguro sasapat na yun para bumalik ang lahat sa normal. 1, 2, 3 days had passed. Nang isang text walang natanggap si Macy mula kay Raven. Araw-araw ay lalong lumalakas ang kaba sa kanyang dibdib. Ni minsan hindi pa umabot ng ganun katagal ang misunderstanding nila ng binata. Sinubukan niyang tawagan to pero hindi to sumasagot. She left messages on the phone but he never returned any calls. On the 4th day, she decided to be brave enough to see Raven at his department. Sa pagkakaalam niya, nasa opisina ito buong araw. Naglalakad siya sa hallway, heading to where the engineer's offices were. Paliko na sana siya sa kawala kung saan nasa roon si Raven na bigla niyang marinig ang tinig ng isang babae na tumawag sa pangalan ng kanyang nobyo. Napatigil siya sa paghakbang at kinakabahan na nakiramdam. I have missed you so much, Raven. The woman's voice was flirtatious and seductive. Kahit na natatakot malaman ang katotohanan, maingat na sumilap si Macy sa kaliwang pasilyo. Sure enough, there was Raven and this woman hanging onto his neck and they were kissing. Napaawang ang bibig ni Macy sa matinding pagkabigla. Kung ano-anong hindi mapaliwanag na emosyon ang gumagapang sa kanyang dibdib. But one emotion prevailed. Pain. Nag-iwas siya ng tingin. Hindi niya kayang paniwalaan ang nakikita. Bigla ay tila tinakasan ng lakas, kaya napasandal siya sa dingding. Napagtanto na lamang niyang umiiyak na pala siya nang madama niya ang basang pumatak sa kanyang blusa. Macy did not need to see or hear anymore. Maliwanag na sa kanyang lahat. Kilala rin niya kung sinong babaeng kahalikan ni Raven, si Cheska Mendoza. Ang pamilya ng dalaga isa sa malaking shareholder sa Simeon Corporation. Hindi pa papalaro sa kanya na kung hindi makukuha ni Raven sa kanya ang gusto nitong buhay, ay handa itong iwanan siya para maisakatuparan yun? Yun ba yun? O baka daligit pa sa pinapangarap itong promotion ang kayang ibigay ni Cheska? She could give him the power, the influence and the spotlight, and she could give him the physical commitment that she never gave him. Pero paano nito nagawa yun? Ang buong akala ni Macy mahal siya ni Raven. Wala ba ni kaunting halaga dito ang pinagsamahan nila? O baka na-realize ng nobyo na hindi na lang ito tungkol sa pag-ibig? Kung ganun nga, wala na nga. It's too late. He's gone and it hurts. Mabagal na naglakad sa pasilyo si Macy, pabalik sa department nila. Wala siya sa sarili na mapadaan sa harapan ng opisina ni Chairman Simeon. Napaigtad na lang ang dalaga na makitang bumukas ang pinto niyon. Nang tumingala siya, nakita niya si Joseph. Kaagad lumambot ang ekspresyon ng mukha nito nang makita siya. Macy? May pagtatanong sa mga mata ng lalaki na punong-puno ng concern. Sa di malamang dahilan, bigla na lang siyang pumalaho ng iyak. Mabuti na lamang at walang ibang empleyadong padaan sa hallway na iyon. Ano na lamang ang mukhang iharap niya sa iba kung nagkataon. Mabilis naman ngunit maingat na inakay siya ni Joseph papasok sa opisina. Hindi nga naisip ni Macy na baka may ibang tao roon. Basta na lamang siyang umiyak ng umiyak. Pagkasarado ng pinto, kinabig siya nito. Umiyak si Macy dahil sa matinding sama ng loob. Ilang minuto rin siyang nanatili sa pagkakasubsob sa dibdib ng binata. Masuyong hinaplos ito ang kanyang ulo at likod. Nang sandaling iyon ang gusto lang niya ay pumalahaw na parang isang bata at kailangan niya ang dibdib na iiyakan. Nang sa wakas tumigil ang kanyang malakas na pag-iyak, kumalas siya mula kay Joseph. She tried to wipe her tears away with the back of her hands. Joseph immediately offered his white handkerchief. Here, you can use this. Bahaga ito nakangiti. Thanks. Tugon ng dalaga sa may abot sa panyo. Iginiya siya ng binata, paupo sa visitor's lounge. Sumunod naman si Macy, then he sat beside her. What happened? His voice was very concerned. Gusto niyang umiyak ulit and so, she did cry some more. At dahil basa ng panyo ng binata, isang box of tissues naman ang iniabot ito kay Macy. She yanked a few pulls out of the box.
Nang magangat siya ng tingin sa binata, napatawa na lang siya sa kanyang sarili. I probably would use all of that, huh? She tried to joke sa pagitan ng pagsinghot. Feel better? Joseph smiled gracefully at her. Yes, thanks a lot and I'm so sorry. You don't have to apologize, Macy. He beamed. She smiled back at him. Then she caught a look on his perfectly tailored blue long-sleeve shirt. She sniggered. Basa ka na. Wala sa loob na hinaplos niya ng kanang palad ang dibdib ng lalaki kung saan basang-basa ito ng kanyang luha. Bubunto hininga si Joseph kaya biglang napatigil si Macy sa ginagawa. Nag-iwas siya ng tingin at ginala ang mga mata sa paligid. Whose office is this anyway? Kaswal niyang tanong. My father is... Yikes! Biglang napatayo si Macy. She felt so embarrassed. I'd better go... Napatawa si Joseph. You don't have to be embarrassed, Macy. Wala sinad ngayon. May kinuha lang ako ritong files. Paliwanag ng binata sabay dampot sa isang folder na hawak-hawak kanina. Thanks, but I should be going. She turned her head to the door. You haven't told me what upsets you. Marahang pinigilan ng binata si Macy sa braso. She sighed. Okay lang ba kung hindi mo na natin pag-usapan yun? Nagpapaunawang tinitigan niya ang binata. Alright, but please remember that I will always be here for you. And there was that handsome smile again. Yumuko si Macy para hindi siya ma-distract niyon. He reached out his hand and gently lifted her chin so their eyes would meet. Hey, I can be your friend too, you know? Thanks. Bulong ni Macy. That's so nice to know. Nang umalis si Macy, isang malalim na hininga ang kanyang pinakawalan. He did not expect that at all. Just my luck. Maniman o hindi na mag-isip ng ganun sa Joseph, it sure felt good to be there for her. More or less, alam niya kung bakit umiiyak ang dalaga. Nalaman niya tungkol sa breakup nito sa nobyo 2 days ago. Pero hindi niya pipilit sa dalagang issue iyon. Hihintay niya hanggang sa maging handa na ito para pag-usapan ang tungkol doon. 2 linggo nang lumilipas simula na magkahiwalay sa ni Raven. Wala na ito at alam niyang hindi na ito babalik sa piling niya. Gulit na mimiss pa rin niya ang binata. Bakit nga ba hindi? He was constant in her life for 8 years. Paano ba siya muli mag-uumpisa nang wala ito sa tabi niya? Nalaman din niya na ilang linggo na palang may relasyon si Raven at Shaska at galit siya sa dating nobyo dahil doon. Hindi niya inakalang ni minsan lolokohin siya nito. Hindi rin niya maintindihan kung bakit hindi lang nito diretsa ang sinabi sa kanya na may iba na itong mahal. Ngunit masakit pa rin. Kahit ano pa sigurong idahilan nito upang iwanan siya. At tayong magagawa lamang ni Macy ay mag-umpisang muli na mag-isa at ang tayong konsuelo niya, hindi niya nakikita ang binata sa opisina. Naisip din niya na 2 linggo na lamang at Pasko na. This could be the saddest Christmas she would ever have. You are a big girl now, Macy. You can handle it. Pagbibigay lakas niya sa sarili. Anong ibig mong sabihin na hindi ka ate ng Christmas party this year, ha? Aling nagmumukmok? Sita ni Nadja kay Macy. Naroon siya sa bahay ng kaibigan. Inimbitan siya ng dalaga para mag-dinner kasama ng mabait itong pamilya para man daw may ibang tao siyang makita. And she was talking about the annual Christmas party that the management hosts for all the employees. It would have been the first time that Macy is going to attend. Nabalitaan niya masarap ron. Bongga raw at talagang pinagkakagastusan. Alam mo naman kung bakit ayokong pumunta. Paiwas na sagot ni Macy. Noon, nasa may entrance na sa bahay ng dalaga at nagpapahangin sa hardin. Dahil ayaw mo mag-risk na makita ang talapandas mong ex. Umikot ang matang sabi ni Nadja. It would be very awkward to see him there at sigurado talagang nandun yun. Oh please, tumigil ka na nga dyan Lola. Huwag kang unfair sa sarili mo, no? He made choices for himself, so you should move forward just like him. Yes, but I don't know about the party. Huwag kang masyado magmukmok. Ano ba? Isa pa, if you should feel anything, you should be mad at that jerk. To think he's been doing that behind you? Ay naku. Inis nitong sabi. Lola, makinig ka sa akin ha. Pupunta tayo together and we will party all night long, okay? Ano pa nga ba magagawa ni Macy? Gayong mapilit ang kanyang kaibigan. Tumawa siya. Okay. Ata girl. Nadja smiled satisfactorily. And besides, hindi lang si Raven na makikita mo sa party. There will be so many people, you won't even notice him. Pagkatapos, biglang nanunukso ang mga mata nito. Siyempre, andun si Joseph. Hindi mo siya namimiss dahil siguradong hahanapin ka rin nun. Napakunot ng noo si Macy sandali at saka napatawa pagkatapos. What? What has got to do with this? Oh, got me that crap, will you, princess? Sumingasing ito.
I know he's not making any advances since you got dumped by that unworthy, ungrateful, and miserable social climbing son of a bitch. Nadja? Pinandinatan ni Macy ang kaibigan. Yeah, whatever. Irap ito sabay taas ng kamay sa ere. But please do yourself a favor, will ya? Natawa siya. Hindi kita masusundan. Oh, come on, woman. Give Joseph a chance next time he offered his gentlemanly attention to you, okay? He still got the hots for you, alam mo yan. Umamin ka. Wild ang imagination mo. Napailing siya sa kaibigan. Ako? Taas kilay pa nitong tanong. Frankly speaking, sa tingin ko hindi na-break ni Raven ang puso mo. Natigilan si Macy. Because he never had your heart to start with. Patuloy ni Nadja. Excuse me? Hay nako girlfriend, okay lang yun no? Hindi mo kasalanan ko na pamahal lang sa'yo si Raven over the years. Dahil sa sigat hirap niya para sa'yo. I mean, you must have loved him too. But let's face it, it was platonic. Hindi nakasagot si Macy. Yun bang dahilan kung bakit hindi siya devastated and affected to the highest level? But don't get me wrong, okay? Alam ko na mahalaga din siya para sa'yo. But you have to admit, you feel something very special for Joseph. Isang nanunuksong ngiti ang sumulpot sa mga labi ng kaharap. That's crazy, Nadja. It couldn't be love. Hindi namin kaanong kilalang isa't isa. If it's true love, who cares how long you've known each other? Argumento naman ni Nadja. Ewan, umiling si Macy. Naniniwala ka sa fairy tales. Alam mo to. Let's take Sleeping Beauty as an example. She was just singing in the woods and he was spotted by Prince Charming. They met for the first time and alas, they're in love. Same drill with Snow White and Cinderella. Napatawa si Macy. They're different. They're only stories. Sa kasino ba naman ako kumpara sa mga babaeng nakapaligid kay Joseph, diba? Oo, yeah. Namayawang si Nadja. Fine then. What about your beloved Prince William and Kate Middleton? He didn't know she existed until he saw one of her photos, and she captured his heart. He is a prince, she is a commoner, and look at them now, they're married and are living their happily ever after. You really had it all worked out, huh? Tawa niya. Oh, don't be so engot, no? Ang swerte mo kaya nabiyag mong puso ng mga bunso ng mga simyon. Inilagay nito ang isang kamay sa tapat ng puso. Ang romantic kaya, it's like a fairy tale come true. Nginitian na lamang ni Macy ang nangangarap ang kaibigan. Oh, stop fidgeting, will you? Pagalit ni Nadja kay Macy na makababa na sila ng kotse. Nasa labas sila ng Hyatt Regency Manila kung saan gaganapin ang Christmas party. Iniisip ni Macy nagkamali siya sa pagpayag na ang kaibigan na magdesisyon para sa kanya ukol sa suot niya ngayong gabi. It was a black Empire waist cocktail in which she looked stunning and beautiful. It was haltered with plunging V-neckline that revealed her cleavage so much. Pakiramdam niya tuloy sobrang exposed siya, and she thought that the lace hemline was too short sitting at least 3 inches above her knees. Don't fret, girlfriend. I mean, look at us. We're simply irresistible. Nag-pose si Nadja na tila ba isang professional model na kukuhanan ng picture. Bigla nanlaki ang mga mata ni Macy nang makita ang sarili niyang mayayamang dibdib na mas exposed kaysa nakasanayan niya. Oh, don't worry, will you? That's the whole idea kung bakit tayo nagpaka-fabulous. To make men swoon and make the girls jealous. Sus Mariosep. Tila kinilabutan si Macy. Baka naman rape ang abuti natin ito. Baliw. Huwag kang mag-isip ng ganyan. Umirap ang dalaga. Isa pa, we wear a lot of less clothing than this back when we were having belly dancing classes, no? Well, that's different. Mga kapa-belly dancers lang naman natin na nakakakita sa atin noon. Hay nako, stop worrying, okay? Just enjoy the night. Nakangiting paalala ni Nadja sa dalaga. Na-impress si Macy sa magandang pagkakaayos ng party venue. Bonggang lahat mula sa ayos ng paligid, sa masasarap na pagkain, hanggang sa magandang dance floor sa gitna ng function hall. They were sure head-turners at the party. Ngunit kabaliktaran ni Nadja na proud at confident sa sarili. Alanganin naman at nahihiya si Macy. She felt so uneasy with her co-employees around. She felt totally uneasy knowing that her co-employees know what happened between her and Raven. Naglalaro sa kanyang isip ko no eksakto iniisip ng mga ito. Baka iniisip ng tanga niya na napaglaruan siya ng lalaki. Nakawawa siya. Nalakabi siya ngayon para magkunwaring hindi siya apektado ng breakup nila. O ang mas masama, baka iniisip nilang naghahanap siya ng lalaki ngayong gabi. At hindi nakatulong ang kaibigan na bigla na lang siyang nitong iniwan at nakipagsayaw sa boss ito si Mr. Silvestre. She felt so vulnerable all of a sudden.
Naiwan siya sa kanilang mesa, nakantayo ko lang upang umiwas sa mga tao roon. Quick, Macy, just hide in the restroom and you will be fine. Bigla niyang naisip na solusyon. Mabilis siyang tumayo at inikot-ikot ang mga mata upang maghanap ng restroom sign. Nang umikot siya, muntik na siyang napalundag sa gulat na mabungaran ng isang lalaking di niya inaasahan na makita kagad sa pagtitipon na iyon, si Joseph. I've been looking for you, Macy, sabi nito. He looked so gorgeous in his black tailored suit at ayun na naman ang crook smile nito na walang palya sa pagpapalundag ng kanyang puso. Lumunok muna si Macy bago sumagot. Even the way he looked at her tonight was so enigmatic. Nag-angat naman ang tingin ng dalaga. Ayaw naman niya magmukhang tanga sa harapan nito. Thanks. I was just on my way to the restroom to hide. Can I say that? I'm just looking for Nadja. She didn't really know what to say. I saw her dancing with Hector. She muttered. Alam na kaya niya yun, no? Macy, may I dance with you? Napasinghap na tiningala niyang binata. His eyes were tender as if they were pleading. I can't. I have to go to the ladies' room. Kung makikita ng mga tao na nakikipagsayaw siya sa kahit sino, iisipin nilang ginawa lang niya iyon para inisan sa Raven at wala siyang balak umakto ng gayon. Kaya mabilis ang talikuran sa Joseph. Hindi niya hinintay kung ano man ay iba pang sasabihin nito sa kanya. Nahiling na lamang niya na sana lubayan na lamang siya ng lalaki. She had managed to make 5 steps only to freeze when she looked up again and found Raven and Cheska walking in her direction. Nakaangklang huli sa braso ng ex niya. They looked quite cozy with each other, actually. May galit na nadama sa dibdib si Macy, ngunit hindi niya yun maipakita dahil sa nervyos. Jesus, can you please make me disappear this instant? She helplessly prayed. At manas talaga, alam niya nakita siya ng mga to. She met Cheska's eyes and she smiled at her. Sigurado na siya na para sa kung anong rason, hihinto ang mga ito sa harap niya at makakausapin pa siya. Sinabi na nga ba niya maling ideya talaga ang pagparito niya. Nang bigla mula sa kung saan nadama na lamang ni Macy ang pamilya na presence ni Joseph sa kanyang tabi. Kamuntik siyang mapalundag ng ipatong nitong isang braso sa kanyang balikat. Napasinghap siya na biglang inilapit ng husang lalaki ang bibig sa kanyang kaliwang tenga at bumulong doon. Don't worry, Macy. Just relax and follow my cue. Kanda kilabot si Macy sa ginawa ni Joseph at nawalan siya ng oras na magprotesta. Dahil pag-angat ng paningin ay nasa harapan na sila ni Raven at Cheska. Napigil ang dalaga ng di oras ang kanyang paghinga habang ang kanyang puso naging triple yata ang bilis ng pagtibok. Good evening, Mr. Simeon. Macy? Si Raven ang unang bumati. Atas ng mabuting asal. He had a controlled smile on his lips. Good evening, Raven and Cheska. Nginitian to ni Joseph. So intriguing to see you, Macy, here. Tukso ni Cheska. Obviously, hindi ito apektado sa katotohanan na sila dati ng kasama nito. What can I say, Cheska? You slip. You miss. Joseph grinned. Of course, the smart comment was for Raven. So, kayo na ba ni Macy? Palipat-lipat sa kanilang pilya mga mata ng babae. Yup, walang babalang sagot ni Joseph. Macy was completely astounded. Nakita niya kung paano tumaim ang mga labi ni Raven. May pang-aakusa sa mga mata nito. Biglang siya nakadama ng panghimagsik. Ang hinayupak. Ang lakas ng loob nito. Gayong itong naunang nang iwan sa kanya. And to think gusto siya nitong itulak kay Joseph para lang maabot ang pangarap nito. Bigla, gusto niyang sugurin ng sampal ng dating nobyo, ngunit nagpakahinahon siya. Pinilit niyang ngumiti ng matamis. She was all fired up. She even wrapped her arm around Joseph's waist. Mamatay ka sa selos. You two-timing social climber? She actually felt good to think that. Hey, I know how awkward this is but I'm happy for you both. Ngumiti sa kanila si Cheska. And I wish you all the best. She tried to smile as if she was triumphant. Well, we'll leave it to you then. Please excuse us. Si Raven ang unang sumuko sa unexpected encounter nila. Formal itong ngumiti. See you both around. Cheska cheerfully yelled out as her escort almost dragged her away. Nakadama ng ginhawa si Macy nang tuluyan ng maglaho sa kanyang paningin na magnobyo. That was brilliant, Macy. Tawa ni Joseph. Did you see his face? Napapantasikohang napabaling si Macy sa katabi. You're unbelievable. Gusto sana niyang sabihin sa binata, but she was taken aback when she realized his arm was still on her shoulder. Like, hello, tapos ng kanilang palabas, no?
She opened her lips to say something when she heard a man clearing his throat behind them. Marahang binitawan sa ni Joseph. They turned around at the same time and found Mr. Charles Simeon, Joseph's father, at hindi ito nag-iisa. Well, son, I trust that you would formally introduce this very wonderful young woman to us. Medyo nakaarko ang mga kilay na magandang lalaki sa kabila ng edad. He looked amicable despite his commanding presence. Gayunpaman napalunok si Macy ng sunod-sunod. Pakiramdam niya sa sabog ang kanyang utak ng mga sandaling iyon. She haven't even processed her encounter with Raven and Joseph, saving her sorry face from the unexpected confrontation. And now this? It is a lot to take in. Nasa kanilang harapan si Charles at ang isang babaeng obviously ay may bahay nito. Another lady and 3 handsome men who look a lot like Joseph, and they all had gorgeous women by their side. Jesus! Is this Joseph whole family? Ang mga mukha ng mga ito ay nagpapakita ng ekspresyon na masaya, naiintriga at nanunukso. Tumawa si Joseph na halatang hindi apektado sa nanunuksong tingin ng buong pamilya sa kanila. Sure, Dad. Bumaling to sa kanya. Macy, I'd like to meet my family. Charles, my dad, which of course you know already. My mother, Martina. He turned to the older lady who was all smiles at Macy. My grandmother, Anastasia. My brothers and their wives, Renzo and Elisa, Antonio and Desiree, Leonardo and Herminia. Bumuntong hininga ito. Everyone, I'd like you to meet Mackenzie Campbell Anderson. Oh, how wonderful to meet you, Iha. Galak na galak, naniyakap ni Martina si Macy at di pa rin makapag-react. Sumunod na lamang siya sa Agos at kumante ng yakap sa ginang. So, you are the reason why all of a sudden, our dear little brother did not want to leave the city. Ngisi ni Renzo. Nakipagbeso-beso din to sa kanya, maging ang misis nito. You, Joseph, won't stop talking about you. Pambubuko ni Leonardo sa bunsong kapatid. Ngumiti ang huli, habang si Macy pulang-pula ang mga pisngi dahil sa hiya. Hindi niya malaman kung dapat pa siyang matuwa sa natuklasan. Oo nga't alam niyang never nang tinago na darama para sa kanya, pero matuklas ang alam yun ng buo nitong pamilya. Everyone said how nice it was to meet her and gave her a welcome kiss and a hug. Lalong kinabahan si Macy nang lapitan sa ng lola ng binata. The old lady's face was happy and she swore she's almost teary-eyed. Welcome to our family, Iha. Ibinuka ni Anastasia ang mga braso na para bang iniimbitahan sa yumakap dito na siyang ginawa niya. Pero may isang mali. Hindi siya nobe ni Joseph. Not at all. Nagpapasaklolon tumingin siya sa huli, ngunit ginitian lamang siya nito. Sinong kasamang pumunta dito sa party, Iha? Untag ni Martina. I'm with my friend, Nadja, ma'am. Magalang na sagot ni Macy. Tumawa si Martina, kinumpas ng isang kamay sa kanya. Oh, please, don't call me that. It will please me if you will call me tita or auntie. Namula si Macy at agad na nagyako ng ulo. Would you and Nadja please join us at our table then, Macy? Kay saya nangiti nito sa labi na hindi niya magawang tumanggi. It'll be an honor, Tita Martina. Kamuntik na yata nakagat ni Macy ang kanyang dila. The pleasure is ours, Iha. The older woman smiled. Nagpatiw na mag-asawa sa paglalakad. Sina Joseph at Macy naman nahuli sa grupong iyon. Napayoko siya dahil damang-dama niya ang mga matang nakasunod sa kanya. Napaangat lamang siya ng tingin nang ginagap ni Joseph ang kanyang nanlalamig na palad. Her heart stopped beating once again when she felt his face right after, next to her ear. I'm dearly sorry about the confusion, Macy, but please don't worry. I'll explain everything to them later. Pabulong pa nitong pangako. Namagangat ng mga mata si Macy sa kanyang unahan, nakita niya nakangiti at nanunoksong tingin ni Desiree sa kanya. Bigla siyang pinamulahan ng mukha at nag-iwas ang tingin. Dahil punong-puno siya ng tensyon, nagpasunod-sunod ang lagok niya ng cocktail drinks. It is more than the social drinking that she planned to do tonight. Laman pa rin ang kanyang utak si Raven dahil sa matinding inis sa reaksyon nito. Pagkakita sa kanila ni Joseph na magkasama kanina, para bang siya nag-traitor dito. As if. And here's Joseph families all over her. Kung ano nang gustong malaman ng mga ito tungkol sa kanya. But she did not feel as if she was under scrutiny at all. They were just friendly and warm and sincerely wanted to get to know her. Napilitan sa makipagsayaw kay Joseph para na makawala sa pamilya nito. Everything was just too much. At the dance floor, a sweet and romantic music filled the air. With Joseph disclosed to her and his hands on the lower back and her arms on his shoulders.
How could she help but he carried away? At hayun nga, ang binata nakatitig sa kanya na para bang siya lang nag-iisang babae sa mundo. You seem so tense. Komento nito. Macy sighed sharply. Even the alcohol did not help to ease my tension. Tapat na aniya. A half-grin showed up on her lips. I don't know if I must apologize, but I quite like what happened tonight. All of a sudden, Macy felt her knees turning into jelly. Kamuntik na siyang nababay sa panalambot at napusa na kundi lang sa paghigit pa ng kasayaw sa kanyang bewang. Are you alright, Macy? Joseph was very concerned. Pilit ni Macy na mag-angat ng tingin. I want to go home. Bulong niya sa mahinang boses. Joseph sighed. You drank too quickly. That's why. Hindi naman to galit nang sabihin yon. Kailangan ko lang umuwi bago pa ako makatulog dito mismo sa sahig. Sinubukan niyang tumawa. I'll take you home. Kaagad naman nagprotesta si Macy. No, kaya ko naman mag-drive. No, Macy, ihahatid kita. I will arrange Nadja's transport when she's ready to go home. Ako na rin magpapatid ng kotse mo sa bahay mo bukas. He sounded as if he's got it all worked out. Gusto pa rin niyan tumanggi ngunit di niya masabi iyon dahil tila lalo siyang nakakadama ng pagkahilot panghihina. Tila siya agawan ng malay anumang sandali. Sumunod na lamang siya sa binata nang akayin siya nito palayo sa dance floor. Bumalik sila sa kanilang mesa kung saan naroon pa rin ang pamilya ni Joseph. Nagpaalam ang binata para sa kanilang dalawa. Macy tried to look for Nadja but her friend was not there. She was passive when the family told her not to worry and that Joseph would take care of her. Nangihinang tango ang ngiti ang sinagot niya sa mga ito. Ang sumunod na nalaman ni Macy, akay-akay siya ni Joseph palabas ng Hyatt Hotel. Habang nasa labas na naghihintay sa valley na maghahatid ng sasakyan ng kasama, bigla na lang nahilong dalaga at nakapikit na mahigpit sa braso ng binata. And then, she was in his arms. Just hang on, Macy. I'll get you home soon. Bahagyang napadaing lang si Macy sa kanyang pagkakapikit. Kinabukasan nagising si Macy masakit ang ulo at ginalamang ang gulat niya nang ma-realize niyang wala sa sarili niyang silid. No! Her bedroom was not as big as this and was wonderfully arranged like a first-class hotel suite. Napabalikwas ng upo si Macy sa malambot na kama. Lalo siyang kinabahan when she found herself dressed in a satin negligee. Agad siyang bumangon at binalikan sa isip ang mga nangyari nakaraang gabi. Her last memory was Joseph telling her he would take her home. Saan ba siya nito dinala? Nalilitong naisuklay niya ang mga daliri sa buhok. Nakarinig siya ng mga katok sa pinto. Napalunok ng ilang beses habang nakatingin doon. Who is it? It's me, Macy. May I come in? Sagot ng boses ng isang lalaki sa labas. Somehow, Macy was very glad to hear that familiar voice of Joseph. Parang lumukso ang kanyang puso. Akmanin niyang patutuloyan ng ma-realize niyang kanyang suot. Mabilis niyang iginala ang mata sa paligid at natamaan ang isang obroba. Agad niya iyong sinuot. Come in! Ani niya pagkatapos. Hello, sleepyhead. Nakangisi si Joseph nung pumasok. Nakatayo lang doon si Macy sa loob ng ilang sandali. Ang mga mata niya'y nagtatanong kay Joseph. Tumikhim siya. Hi! Alanganin ang iting bati niya. Hindi siya sigurado kung bunga sa sakit ng ulo o ano, pero sa tingin niya kaibang itsura ni Joseph ng umagang yon. Gwapo pa rin as ever, pero mukhang cool at relax. Siguro nga dahil sa suot nito. Ngayon lang niya ito nakita naka-polo shirt at shorts. Corporate and serious did not describe him at the moment. How are you feeling, Macy? Mayroong pamilyar na concern sa boses nito na napabuti sa pakiramdam ni Macy. I'm fine. Where am I, Joseph? Sa bahay namin. Matipid din siyang sagot. Dagling nagbago ekspresyon sa mga mata ng dalaga. Meron ng galit at pang-aakusa. I really had no choice, Macy. You fell asleep in the car. You left your purse on the table at the party so we had no keys. So I brought you here instead. Kalmadong paliwanag ng lalaki. Napabuntong hininga na lamang siya. So I took care of you when we got there. I changed your clothes to make you comfortable. Seryosong anito. She gasped. Bigla siyang kinabahan. She crossed her arms suddenly in front of her chest. Namula siya nang humalakak si Joseph. Gusto niyang makadama ng galit. Kung ano pang magagawa niya, wala na siyang maitatago pa rito. Sa wakas, natapos ang tawa ng kaharap. Nilapitan siya nito pagkatapos at tuminto ng ilang dali na lamang ang layo nila. You should have seen your face, darling. Tumikim ito at nagseryoso. I admit I am no saint, Macy, but I would never take advantage of you, not to the woman I love. Joseph? Lalo nagkulay makopa ang mga pisngi ni Macy. Hindi pa rin siya masanay sa lantarang pagpapakita nito ng damdamin.
Please don't be embarrassed. I know you feel the same for me. So, who changed my clothes for me? Bigla'y pag-iiba niya ng topic. Hindi pa siya handa para sa ganong usapan. Bumuntong hininga lamang si Joseph. Alam niya ang ginagawa niyang evading tactic. It was my mother. Sagot nito. Oh, they did not start very long at the party after we left. So, she brought your purse too. Itinuro ng lalaki ang dressing table kung saan nakapatong ang kanyang maliit na bag. She took care of you when they got home. Bahagyang napatawa si Macy. This is embarrassing for me. I'll thank your mother when I see her. Well, you can tell her when you join us for lunch. Lunch? Nanlaki ang mga mata niya. Bahagyang tumawa si Joseph. Yes, it's lunchtime, princess. I'm so sorry. I'd better be going. Joseph shook his head. Mama won't let you leave this house without any food in your tummy. Pero Joseph, Macy sighed. Don't you think it's wrong? You were just helping me last night and the next minute, your family was right there in front of us thinking we're dating, but we're not. No, we're not, because you won't admit you feel the same for me since the first time we met. Tumusok sa puso niya na parang kutsilyo ang kalungkutan sa mukha ng kaharap. Ngunit pinili ni Macy wag mag-react. But anyways, feel free to take a shower. I'm sure you'll feel better after that. You'll find new clothes in the closet. Itinuro nito ang built-in closet sa isang panig ng guest room. Then, he wore that gorgeous crooked smile on his lips again. Otherwise, you can wear your black dress from last night. Himig pa biro nito. You look divine in that dress. Kumindat to sa kanya. Inikot lang ni Macy ang mga mata para itago ang pamumulan ng mukha. Natawa si Joseph. Naupo ito sa isang panig ng kama. Shall I sit and wait here till you finish so we can go downstairs to join my very intrigued family at the table? Muling nanlaka ang mga mata ni Macy. Excuse me, manahimik ka, mister. I was just joking. Joseph laughed. When you finish, just follow the hallway to your right and you'll find the stairs. Turn left when you get down and you'll find the dining room. Otherwise, I'd be happy to wait for you and... Oh, please, stop it, Joseph. Galit kunwari ang tono ng dalaga. Nakangiti pa rin tumayo ng lalaki at tinungo ang pinto. See you at the table, darling. Tila ng lalambot ng mga tuhod na napaupo sa kama si Macy nang tuluyan siyang iwanan ng binata. Hindi niya tiyak kung talagang gayon lang kung magbiro si Joseph na tila ba nobe siya nito. Ayaw niyang aminin ngunit nagdulot ng kang anong klaseng kiliti sa kanyang puso. Ngunit aaminin niyang isang bagay kahit sa sarili lamang niya. Masarap sa pakiramdam na walang kahalong guilt kapag natutuwa siya ngayon sa mga aktwasyon ni Joseph. Oddly enough, she felt relieved. Kumpletong buong pamilya si Mion when Macy joined them at the table. Kaagad siya nagpasalamat sa pag-aasikaso ng mga ito sa kanya. She sat right beside Joseph. And she did not realize how big the family was. Between all the married brothers, there are 10 children altogether. The oldest is 16 and the youngest is Theo and Herminia's 5-year-old daughter. Hindi nga niya maalala mga pangalan na pinakilala sa kanya. The kids were staring at Macy as if she was some sort of an enchantment. Ngumiti siya kahit tense na tense siya. At katulad kagabi pinapakihirapan siya ng mga ito na para bang matagal na silang magkakilala. They are very fascinated by you, Macy. Nangingiting sabi ni Lola Tasha. Ngumiti lamang siya. Oh, just please relax, Iha. Nakangiting bili ni Martina. Pasensya na po kayo. This feels awkward. Sumulap sa kay Joseph na nakangiti lang. Don't worry, Iha. Joseph told us the real score. Ani Charles. Oh, natawang ani niya. Tila siya binunutan ng tinik sa lalamunan. So, inexplain na po ni Joseph na hindi kami magnobyo, pati po yung nangyari kagabi? Napayuko siya. Oo naman. At sinabi din niya sa amin kung gaano siya patay na patay sa'yo. Sabi ni Charles. I beg your pardon? Nabitawan ni Macy ang mga hawak na kubyertos. Hindi niya alam po anong sasabihin. Lahat ng mga kasalo niya sa mesa, puro nakangisi at nanunukso ang mga mata. He told us how you've turned him down so many times because of Raven. Joseph's father said. Too bad for the man, he let you go. And now it's Joseph's turn to persuade your very eluding heart. Hayag naman ni Eliza na katapat niya sa mesa. Kumindat pa ito sa kanya. And to be honest, we've never seen Joseph this way before. Kaya kung kinakailangan ligawan ka ng buong angka namin para nasagutin mo kaagad, ang aming bunso ay gagawin namin. Seryosong sabi ni Martina sa dalaga. Macy's jaw nearly dropped on her plate. She was speechless. Noon nagtawanan ng lahat. Oh, I'm sorry, Iha. I just couldn't help it. Ani Martina na impit ang pagtawa. Napapantastiko ang napatitig si Macy sa ina ni Joseph. Did it take after his warped sense of humor from his mother? Kidding aside, yes, we know the real score, but we will not interfere with your affairs. Consider us friends no matter what, Iha. You'll always be welcome in this family. Thank you, Tita.
Nang sa wakas, inihatid ni Joseph si Macy sa kanyang bahay, ay nakahinga siya ng maluwag. His family was really great. They're crazy in a way she'd never expected, but definitely lovable. Hindi rin maalis sa isip niya na parang nobya talaga siya ni Joseph kung ituring ng mga ito. Would you like to come in for coffee? Atas ng mabuting asal kaya inalok ni Macy na ang binata. Sa kanya sinuksok ang susi sa doorknob. I was hoping you'd ask me. Ngumisi si Joseph. Kagad tinasan niya ng kilay ang binata. It doesn't mean anything, okay? Bago pa ko ano nung maglaro sa kokote mo. Umakpang sila papasok ng bahay. Maupo ka muna, I'll make the coffee. Hindi hinintay ni Macy na sumagot ang binata. Iniwan niya ito tagtuloy sa kanyang silid upang ilapag sa kama ang damit na sinuot niya sa party ng nakaraang gabi. Saka siya nagtuloy sa kusina. Pinuno niya ng tubig ang electric kettle at saka iyon ini-on. Maliksi niyang inihanda ang 2 mug. Patagilid niyang isinandal ang sarili sa fridge. Balak niyang maglagay roon hanggang sa matapos ang paggawa niya ng kape. Naglalakbay ang diwa na tinitigan lang niya ang electric kettle. Saka niya naisip kalimutan niyang tanong sa kanyang bisita kung gusto ba nito ang kape na may asukal o wala. Mabilis siyang tumalikod upang puntahan ang binata, ngunit kamuntik na siyang matumba na makabanggaan si Joseph na wala siyang kamalay-malay na nasa likuran pala niya. Maliksin itong sinilong ang kanyang likod mula sa muntik ng pagkakatumba. Susme, anong ginagawa mo dito? Kinakabahang tanong ni Macy sa binata na seryoso ang mga mata habang nakayuko at nakatitig sa kanya. Parang huminto sandali ang tibok ng puso ng babae dahil sa pagkakadikit ng kanilang mga katawan, and she was totally unaware that she had grabbed his shirt and had placed her right hand over his heart. Macy, would you think of me foolish if I told you right now how I really feel for you? Seryosong anito. Tell me what, Joseph, that you are very attracted to me. Tumawa siya para palisin ang tensyon. Yes, and that I love you and I'm going to kiss you. Bigla, nandaki ang mga mata ni Macy ngunit mabilis na nilapit na ni Joseph ang mga labi nito sa kanya nakapaawang na mga labi. It was just a press on her lips, but it was enough to stop her world from revolving. She gently closed her eyes. Her heart was pounding restless and lost in a wonderful moment. Hindi na siya magsisinungaling pa sa kanyang sarili. She had never felt this way before. A moment of silence passed before Joseph broke the first words. I love you, Macy. And I know you feel the same, and I can't pretend that I can still stand being away from you. So please take my heart, it only belongs to you. Puro ng damdaming hayag na niya ito. Nangilid ang kanyang luha. We hardly know each other, Joseph, and besides, I am supposed to be broken, hearted right now. Does it matter, Macy? We both know how we'll feel for each other. Mas sinapit pa nito ang kanyang bewang. Tila wala na itong balak para pakawalan siya. Sandali siyang nag-isip. No, it doesn't matter. Ngumiti at bahagyang umiling ang dalaga. Really? Biglang nangningning ang mga mata ni Joseph. He cheerfully moved his hands up on her shoulders. So, we're like officially together now? Hindi matatawaran ang ngiti nito sa mga labi. No, sagot ni Macy. What? Biglang napawi ang ngiti ng lalaki. I don't understand. Macy sighed softly. I know this is crazy but we can please take a step at a time. Ang bilis ng mga pangyayari, Joseph. I haven't even had time to process everything in my head. Bahagya siya natawa sa sarili. Alright, Joseph exhaled. I respect your wish but officially, maniligaw na ako simula ngayon, okay? She smiled and nodded. And from now on, you won't send back anything that I'll give you? Nakataas ang isang kilid ni Joseph. I promise. Macy laughed. He smiled and gazed down at her. She felt his hands on the back of her hips again, but she did not protest. At hindi ka tatanggi when I ask you out? Muli nitong tanong. Ang kulit mo pala. Macy wrinkled her nose. Excuse me, miss. Pakisagot po ang tanong ko. Anang binata. Okay, I won't say no. Good then. And you won't say no if I ask you to make love to me? Bigla, nagtaas ang kilay si Macy. Somehow she used to his jokes now. Don't push your luck, mister. Your distorted jokes won't work with me anymore. Joseph had the sexiest grin on his lips. Well, alam mo na, baka ako makakalusot lang. Pinanlakan niya ng mga mata ang binata, sabay kurot ng pino sa tagiliran nito. Tumawa lamang ito ng malakas. Napangiti naman ang dalaga. Ibang-ibang damdamin niya para kay Joseph. Happy, excited, elevated and emotionally active. Tila ba kinikiliti at kinukuryente ang kanyang puso. And above all, siya isang dakilang baliw. Irrationally kissing a man who's not her boyfriend yet. But what the heck? It is so magical. Isa pa, hindi na rin niya kaya itago ang damdamin para dito. And moments after Joseph finally left that day, Macy was surprised that she already missed him.
Hindi na siya makapaghintay para sa sunod na halik na pagsasaluhan nila at hindi niya gustong magkumpara. Alam niyang hindi pa niya nararamdaman ang ganito kay Raven noon. I need to know why you're doing this, Macy. Galit. Yun ang nakarehistro sa mukha ni Raven. Dagling kinabahan siya. I don't understand. Maingat na umurong siya palayo sa binata. He cornered her in the coffee room. Pinaikot niya ang tingin sa paligid para humanap ng saklolo, ngunit sila lamang ang naroon. Bigla, nanliit ang mga mata ni Raven. Muntik na siyang mapalundag at mapasigaw sa takot nang biglang hinablot ng binata ang kanyang braso. Hindi pa niya ito nakitang umakto ng ganito. Why him, Macy? Did you do it on purpose para pasakitan ako? Para pagantihan ako sa pag-iwan ko sa iyo, ganun ba? Sa kabila ng takot at kulat, tinitigan ni Macy sa mga mata ang binata. Selos ang nabasa niya sa mga mata nito, pero wala yung sense. Hindi ba dapat lang nahayaan na siya nito? I had no intention na gantihan ka o anuman, Raven. Alam mong masasaktan ako ng todo kapag naging malapit kayo sa isa't isa. After all, I asked in the first place to befriend him, didn't I? It had nothing to do with that, Raven. Iling niya. Really? Patuyang umiti ang binata sa kanya. O baka kahit nung tayo pa isadya ka namang may damdamin sa kanya, kaya baliwala sa yung paghihiwalay na natin. Shock si Macy sa narinig. Anong karapatan nitong pagsabihan siya ng gayon? Ito na nga ang may ibang babaeng kinakalantari habang sila pa. Dahil sa matinding galit, nag-akma ang dalagang itutulak sa dibdib ang binata. Ngunit mabilis itong hinuli ang kanyang mga braso at tinikit yun sa dingding sa taas ng uluhan niya. Kaagad siyang nagpanik. Let me go, Raven. Pinilit niyang patigasin ang tinig. Do you know how much it hurt me when I saw you with him at the party? Unti-unti niluwagan ni Raven ang pagkakahawak sa mga braso ng dalaga. Macy sighed in relief. How do you think I felt when I found out about you and Cheska? Hindi niya itinago ang nadamang sama ng loob sa binata. I never meant to hurt you, Macy. Halos pulong nito. Bakas ang pagsisitinig ng kaharap. But you did, Raven. But I understood. I could never give you what Cheska could. You just meant to say na hinayaan mo kung iwanan kita. Kahit dahil hanggang ngayon, hindi mo pa ako natutunang mahalin ng lubos. Tama ba ako? And of course, when I left, you were free to love Joseph. Malungkot ang ekspresyon ng mukha nito. Raven, ano bang masasabi niya? May bahid ng katotohanan ng sinabi nito, ngunit hindi rin niya kasalanan ang lahat, hindi ba? Let her go, Raven. Matigas at mababa ang galit at tinig na nalinggan nila. Joseph! Nagagalak kahit na kinakabahan na napatingin si Macy sa likuran ni Raven. Kung saan nakatayo ang binata, she had no idea when he came in but she was just glad he's there. Maraing pumikit si Raven, parang kinokontrol ng emosyon. Bumuntong hininga ito't sa wakas pinawalan ang dalaga. Hinarap nito ang bagong dating. Hindi naman natinag ang huli. Bigla, natakot si Macy habang magkaharap at nagsusukatan ng tingin ang dalawang lalaki. Hindi siya tatayo lang doon at hihintayang magpakawala ng suntok ang isa sa mga ito. Isa pa, ilan sa mga kasamahan nila sa opisina ay naroroon na at tila naghihintay sa mga susunod na pangyayari. Mabilis pamagit na si Macy sa dalawang lalaki. Tinignan niya sa mga mata si Joseph. It's okay. Paalis na si Raven, di ba? Bumaling siya sa dating nobyo at nakikiusap at tinignan. Hindi sumagot si Raven. Iniwanan lang ng matiim na tingin ng karibal at umalis na. Nakahinga naman na maluwag si Macy. Sakala niya napagtanto na napapalibutan na sila ng mga coworkers nila na punong-puno ng intriga ang mga ekspresyon. Ang lakas ng loob niyang pagtangkaan kang saktan. Galit na sabi ni Joseph sa kanya sabay abot sa mga braso niya. Macy nearly shrinked na makita niya ang bakas sa mga daliri ng ex-boyfriend sa kanyang mga braso. I'm fine, Joseph. He didn't mean it. Ano? He grimaced. Are you trying to protect him? After what he's done to you, he deserved none of it, Macy. Joseph, please. Muli siyang tumingala sa binata, nang hihingi ng pangunawa, ngunit mali ang basa nito sa kanyang mga mata. You still care for him. Bulong ng lalaki. Nararoon ang sakit sa mga mata nito na natinangka nitong itago sa pamamagitan ng pagyuko. I do. Pag-amin ni Macy. We are together for a long time. I can't just... It's alright, Macy. Mabagal ang putol ni Joseph sa kanya. You don't owe me any apology. I understand. No! Bigla na alarma si Macy. Gusto sana niyang magpaliwanag ngunit talikuran na siya ng binata. No! Please don't leave me! Kaagad naman kinabahan ng dalaga. Hindi niya kayang hahayang iwanan siya ni Joseph bago pa man niya masabi rito kung gaano din niya ito kamahal. Yes, mahal na niya ang binata. Finally, she owned up. So she frantically ran after him. Joseph! Puro ng kakaibang kaba ang puso ni Macy nang halos pasigaw niyang tawagin ang pana ng binata na mabagal at mabigat ang mga hakbang sa hallway. Muli,
Natawag ang pansin ng mga office mate niya ngunit wala siyang pakialam kahit na nagtataka ang mga to. She just kept walking towards the only man who is awake in her heart. Joseph, please stop! Sa hindi niya malamang dahilan para siyang maiiyak sa tuwa. Joseph stopped and he turned around hesitantly. Mabilis ang mga hakbang ni Macy na nilapitan niya ito. Na may 2 dangkal na lamang agwat nila, natigilan siya. Paano? Sa dami ng gusto niyang sabihin, di niya alam kung saan siya magsisimula at parang pinipiga ang kanyang puso na makita ang lungkot sa mga mata ng binata, and all she wanted to do was to make it go away. She raised her hands and froze for a moment. She closed and opened her fist. Joseph? She looked into his eyes and bridged their gap, tipped her toes to cup his face with her hands, and pressed her lips against his. Muli, tila tumigil sa pag-ikot ng kanyang mundo. They kissed so very tenderly for a minute or two. I love you. Usal ni Macy na maghiwalay ang mga labi nila. She had tears of joy in her eyes. And I love you, Macy. You have no idea how long I've been waiting for you to say those words. Puro ng damdaming hayag ni Joseph sabay kabig sa dalaga upang yakapin na mahigpit matapos palisin ang luha niya. All of a sudden, people around them were clapping and cheering. Noon lang naalala ulit ni Macy na marami nga palang nanonood sa kanila. She blushed, but she tried not to care. Ipinikit lang kanyang mata at puno ng pagmamahal na dinikit ang pisngi sa dibdib ng kanyang mahal. Obviously, everybody was happy for them. Men were cheering at ang mga babae naman halos simatayin sa kilig, lalo na si Nadja. Ngunit lingid sa kaalaman ng lahat sa isang sulok ng opisina, naroon din si Raven. Tahimik at puno ng galit na sinaksihan ang madamdaming tagpo ng pinakaingitang tao sa buong mundo na si Joseph Charles Simeon at ang dating nobya. Araw ng Pasko. Masaya nakikiselebrate si Macy sa buong pamilya ng kanyang mahal na si Joseph. Dinala siya ng binata sa Hacienda Hermosa sa Kalatagan noong unang araw pa lang ng kanilang Christmas break mula opisina. Excited sila na ipakilala siya nito sa pamilya. This time bilang nobya nito. Tuwang-tuwa ang mga sikiha para sa kanila. At kahit maikli pa lamang ang panahong pagkakilala ng mga ito sa kanya, tanggap na tanggap siya ng mga ito. And during her stay at the Hacienda, nasaksihan niya kung gaano kaligaya si Joseph sa paninirahan doon. Habang nagpapalitan ng mga regalo, nakangiting napatitig si Macy sa buong pamilya. This must be the happiest Christmas she had ever had since her parents got divorced. Hindi pa naranasan ng Pasko ng ganito kasaya at kakumpletong pamilya nila, and she felt such a profound happiness around them. Then, she pictured her life with Joseph, pero hindi niya iyon na-imagine. Tila katotohanan iyon na tumama sa kanya at oo, gusto niyang makasama ito sa natitirang taon ng kanyang buhay. Ikakasal sila sa simbahan. Napapalibutan ng kanilang mga pamilya at kaibigan. Maninirahan sila sa hacienda. He would be her prince and she would be his princess, just like how it was in the fairy tales. They would live happily ever after. Nang bumalik na sila ni Joseph sa Maynila pagkatapos ng Pasko, na-miss ni Macy kagad ang masaya at kengkoy na pamilya ng kanyang nobyo. Medyo awkward lang siya nung una, pero mababait at mabababa ang loob kaya agad niyang nakasundo ang mga ito. Would you like to come in? Nakangiting anyaya ni Macy kay Joseph nang sumapit na sila sa bahay ng dalaga. Is that to come in and stay? Isang pilyong ngiti ang lumitaw sa mga labi ni Joseph. I meant come in and have coffee or soft drink and then you can go. Nakataas kilay ngunit nakangiti namang supil ni Macy sa binata. Niluwagan niya ang pagkakabukas ng pinto upang makapasok ng madali ang kasama na siyang may bit-bit-bit-bit ng kanyang 2 travel bags. I mean, I'll stay for a while for coffee and I will go. Pilyo pa rin ang pagkakangiti sa kanya ni Joseph. Inilapag nito ang mga bag sa sahig sa sala. Yeah, right. Macy rolled her eyes with a smile. Please sit down, love. It'll just make coffee. No, I'll sit sa kitchen table and watch you make coffee. Nanguna pa ito sa paglalakad patungong kusina. Can I ask you something, love? Medyo nanansya ang tano ni Macy. Anything, my love? He answered with a very welcoming smile. Alam mong boyfriend ko nun si Raven, pero bakit di mo ako tinigilan nun? Because I couldn't. Mabilis ang sagot ni Joseph. Believe me, I tried but I couldn't. His face turned serious. Maybe if the situation was different, if I was sure you were in good hands, if you really loved each other, I would have let you go. Hindi makapaniwala si Macy sa narinig. She was dearly touched. Really? You would do that? Hell no! And I know it's bad to say this, but thank God Raven was stupid to let you go. And thank God mas gwapo ako kaysa sa kanya, kaya you couldn't resist my charm. Napatawa siya. For a moment, I thought you were really noble. I am. I didn't tell you that I knew Raven has been seeing Cheska for a while, and I didn't set him up when I could have. Napataas kilin naman si Macy bagaman nakangiti. Well, why didn't you? Because I'm noble.
He grinned and he was proud of himself. But seriously, I wouldn't do that to you. I could never manipulate you like that. Napangiti si Macy. And I could never do that to you either. Naalala niya ang gabing tinanggihan niya ang hiling ni Raven sa kanya na kaibiganin niya si Joseph upang gamitin sa ambisyon nito. And call it love at first sight, fate, destiny, or simply gut feeling, but I knew that you were the one. He planted another sweet and light kiss on Macy's lips, na buong puso naman niyang tinanggap. Well, I guess I'd better leave you so you could rest. May pasok pa tayo bukas. Tila ba may bahid ng lungkot sa tinig ni Joseph? Pagkatapos ng ilang sandali ng katahimikang namagitan sa kanila. I've told you before, love. Hindi mo kailangan pumasok sa office dahil lang may pasok ako. Natatawang sambit niya. Of course, you could afford to take as much holidays as he pleased. Bahagyang lumabas si Joseph. Nooy nasa pintuan na sila. And I've told you before we could have stayed at the hacienda until after New Year, but you won't let me take care of it, love. Macy sighed. You know why I won't, love? People talk, you know. Ayokong isipin ng mga office mates ko na may special favor ako nakukuha dahil ang girlfriend ako. Fine. I understand, princess. Then, the sexiest crooked smile appeared on his lips, and it never failed to mesmerize her. Dahan-dahan itong ibinaba ang mukha papalapit sa mukha ng dalaga. See you tomorrow, my love. See you tomorrow. Macy could feel her heart rate increasing once again. She lifted her hand on a good angle and eagerly waited for her true love's kiss. Maraan siyang napapikit when Joseph finally sailed his lips on hers. Saglit silang naglayong, ulit kagaya ng dati, hindi yun sapat. They had to kiss again and more. Yun na yata ang pinakamalimit at pinakamalalim na halik na pinagsaluhan nila. And the new and feverish feel of his warm lips on her neck set both the temperature high. They were both lost in the intense moment. Nagpatuloy ito sa ginagawa nang hindi ito pinigilan ni Macy. She won't stop the inevitable. Not right now, not ever. She was very tired and sleepy, but Macy woke up with a smile on her lips the next morning. And she was sore too. Why wouldn't she be? They made love all night. Joseph has got her now. Heart, body, and soul. Pinakaramdaman niya ang sarili, wala siyang manama, ni gahib lang pagsisisi. Nang pumihit siya sa kanyang kaliwa, hindi niya nakita ang binata. Bigla siyang kinabahan, pagtataka, pagkalito, at insecurity ang kaagad niyang nadama. Baka kailangan lang talaga nitong umalis na. Kinalma niya ang isipan. Mabagal siyang bumangon at sinuot ang kanyang silk robe. Akmang lalabas siya ng silid nang marinig niya ang mga kaluskos sa may kusina. Bigla siya napangiti, saka siya lumabas at tagtungo sa kusina. And she found Joseph half naked, half dressed with a towel around his hips. Halatang nakaligo na ito. He was busy cooking eggs and bacon, at kita din naman na may nakasarang ng tinapay sa toaster. Natutuwa at kinikilig na pinapanood niya ng ilang saglit ang binata. I know you're watching me. Sambit ni Joseph matapos baliktarin ang nilutong bacon. He had the sweetest smile when he walked towards her. Good morning, bati ng dalaga. Just his smile alone was enough to make her day. Niyakap siya nito sa bewang at gayon din ang kanyang ginawa rito. Good morning, it's getting late. Oh Jesus! Napasingap si Macy at nanlalaki ang mga matang napatingin sa binata. What's the time? It's 10:30 in the morning. Ngisi ng nobyo. Oh my God! Hindi siya makapaniwala. Don't worry, I've made a call. You're not coming in today because you're sick, okay? Well, love sick of course. Joseph, she ran her fingers through her hair. Oh, loosen up, love. Just have breakfast with me, okay? I hope you don't mind me ransacking your kitchen. I'm so hungry. You drained me last night. Biro pa nito. Mahinang tinampal ni Macy sa balikat ang nobyo, saka inirapan. Tumawa lang ito and she felt like a real princess sa tawdong pag-aasikaso sa kanya ni Joseph. Pagkatapos sila mag-almusal, siniluhan siya ng binata sa pag-shower and of course, they made some more love. And she did not want any of this to end. She could stay like this forever. Just having him beside her on the couch would suffice. Macy, there's something I need to ask you. Joseph kneeled right in front of her while she sat on the couch. Inawakan nito ang kanyang mga kamay at hinagkanyon. What? Pakiramdam ni Macy, bigla siyang kinabahan. You might think I'm rushing again, but it's not like that at all. Well, yeah, I must admit I can't wait any longer. Joseph, he sighed. I love you. I know I'm crazy and it may be too soon, but You what? Ninenervyos niyang untag. But I've had this for 2 weeks now and I've been trying to ask you since then, and I'm not sure whether now is the right time. Oh, please. You're kidding with Mrs. Vance, Joseph. Pinilit ni Macy tumawa. Without a word, dumukot si Joseph sa bulsa ng pantalon. Marahang binuksan ng maliit na kahon.
Napaawang ang mga labi ni Macy nang masalay ng isang napakagandang singsing na may kumikis na diamante sa gitna na maganda at aristocratic na disenyo kung saan nakaset ang diamond. It was obvious it cost a hefty lot of money. Mackenzie Campbell, will you marry me? Puro ng damdaming tanong ni Joseph sa dalaga. She was speechless. Joseph? Please say yes, Macy. His eyes were pleading. Hindi ba na-carried away ka lang na nangyari kagabi kaya... God, no, Macy. I mean, I guess before last night, you want to be a virgin bride, but we can't do that now. He was apologetic. Ngumiti si Macy. She touched his face. You don't have to feel guilty and try and make up by asking me to marry you, Joseph. No, you don't understand, Macy. I love you and I want to spend the rest of my life with you, so please, save me from my misery and say yes. I promise hindi kita mamadaliin. I just need to confirm you feel the same way too. I promise I'll be patient. I'll wait whenever you're ready. Sa tingin ni Macy, mahaba-haba pang speech ni Joseph, ngunit hindi na siya makapaghintay, kaya't sinugod na niya ng halikang kasintahan. He was speechless when she stopped kissing him. I love you, Joseph Charles Simeon, and I want to spend the rest of my life with you too. So yes, I will marry you. Isang maligay at mahigpit na yakap ang ginanti ng binata sa kanya. Nang bitawan siya nito'y medyo nanginginig pang nobyo sa sobrang excitement nang sinuot ito sa kanyang daliri, ang engagement ring. Kagaya na nakagawian na ni Macy, maaga pa rin siyang pumasok sa opisina. She was more conscious now about what people would think because she engaged to Joseph now. Naisip niya mag-resign kaninang umaga. Naisip niyang mabuti ng gayon kaysa patuloy niyang inaalala ang iisipin ng mga taong nakapaligid sa kanya o kung anong dapat niyang ikilos sa loob ng opisina. At isa pa, awkward na awkward din para sa kanya na pareho na rin sila ng pinapasukang kumbay ni Raven. Bagaman di na siya naiilang ngayon kapag nakikita niya itong kasama sa Cheska. Nagtungo siya sa coffee room upang gumawa ng cappuccino at magbasa-basa ng magazine bago magsimulang magtrabaho. Ngunit ngayon na lamang kanyang gulat nang madatandoon si Raven ng umagang yon. Is he waiting for me? Naisip niya. Wala siyang balak pumasok sa coffee room at alamin pa yon. Hindi tamang makita sila mag-solo lamang sa opisina kahit ano pang intensyon ng binata. Macy, please wait. Kaagad tumayo mula sa kinaupuan si Raven. I'm sorry, Raven. Please, Macy, just hear me out. His eyes were pleading. Saglit tinitigan ni Macy sa mata ang binata. He did not seem like he was going to do anything wrong. What is it, Raven? Pabuntong hiningang tanong niya. I heard you're engaged now. Awkward na tinuro nito ang kanyang kanang kamay na may suot na singsing. Macy smiled a little. He sighed softly. It's sad I never made it that far. Raven? Oh, please don't mind me. I understand. You loved him more and I want to say I'm sorry for everything. I want to put everything behind us, Macy. Maybe we could still be friends. He extended his right hand. Macy smiled after a few moments, contemplating on what he had said. The past is past, Raven. Friends. Thanks, Macy, and congratulations. Niyakap siya nito. I think I really should consider resigning. Thank you, Raven. Bagaman asiwa, pinilit ni Macy ang ngumiti. Okay, I'll see you later. Masiglang paalam ito sa kanya pagkatapos siyang pakawalan. See you. Alanganin ang ngiting sagot niya rito. Was that all? Puro na nagdududang tanong ni Joseph kay Macy matapos na ikwento rito ang pag-uusap nila ni Raven ng umagang yon. Nagkatabi sila nakaupo sa hardin na may swimming pool sa mansyon ng mga Simeon. The rest of his family is in Manila so they invited her to have dinner with them. Of course, nag-overnight din siya roon. Yes, you trust me, don't you? Tanong niya. Oh, please don't get me wrong, love. I trust you. It's him that I don't trust. Nakakulot noo pa rin ang binata. Don't worry about him, okay? You may not like him at all, but he's a nice guy. You know, he was always there for me when I needed a friend. And I guess I forgave him because I know, for closure. She shrugged. Baka naman he's just trying to manipulate you. Oh, come on, Joseph. Do not be so negative about him, okay? Nakatawang sabi ng dalaga. Why are you always protecting that bastard? Kulot noong tanong ng nobyo. Joseph? Pinanlikan ni Macy ng mga matang kausap. You don't have to call him names and I'm not protecting him at all. It sounds like you do. Nakasimangot pang sabi ng binata. Isang mapanuksong ngiti ang lumitaw sa mga labi ni Macy. Uy, nagsiselos ang mama, oh. Sabay pa berong tinulak nito sa balikat. Of course I am. Nakalabing pag-amin ng boyfriend niya. Okay then, if I kiss you, will that make your jealousy go away? She smiled sweetly. You know, I need more than that. Pilo naman ang ngiting sagot nito. Joseph? Namumula ang mga pisngi at bahagyang hinampas ni Macy sa dibdib ang binata.
He laughed and caught her hand and kissed her right away. By the way, Raven called me just before you brought me here. He's coming over tonight to talk to me. She hesitantly informed him. What? Biglang napalis ang ngiti sa mukha ni Joseph. Are you crazy? You're not going to let him inside your house, Macy. Not for any reason at all. Do you understand? What does he want anyway? Galit na sunod-sunod na sabi ng binata. He sounded very troubled. He just needed a friend to talk to, I guess. Now why can't I believe that? Galit pa rin ang tinig ni Joseph. Tumayo ito mula sa kinaupuan nilang bench at pabalik-balik naglakad sa harapan ng dalaga. Alam mo ba, malamang magpapaawa siya sa'yo because Cheska dumped her, he said very suspiciously. Really? Oh, that didn't last very long. Serves him right. Joseph, I know you're angry, but you have to understand he was constantly present in my life for 8 years. He is like a best friend to me. What? Kahit na niloko ka niya? Hindi makapaniwala si Joseph sa narinig. I know what he did, but try to understand. When things were tough, he was always there for me. I don't know. Pabalik-balik na paglalakad. Come on, what are you? Mahinahang paliwanag ni Macy. Tumigil to na makarating sila sa bahay ng dalaga. Dadatnan nila sa labas ng gate ang kotse ni Raven. This is not a good idea. He shook his head. Love. Pinisal ni Macy ang kamay ng nobyo. Bumuntong hininga lamang to saka bumaba na sa sasakyan. Pinagbuksan ito ng pinto ang dalaga. Bumaba rin ang kotse si Raven. Hi, Raven? Alanganin ang iting bati ni Macy sa binata. Hi, sagot ng dating nobyo. Dagling lumipat ang tingin nito kay Joseph na formal ang mukha. It's just going to be the two of us when we talk, right? Patuyang umiti si Joseph. He won't pretend at all that he likes the guy. Well, I'm sorry to disappoint you but I'm not going anywhere. I did not expect you'd be here actually. Tumingin si Raven sa kanya. I never expected to see your face here again, actually. Mababa ang tinig ng nobyo. Oh well, I can't help it if Macy and I are still friends. Tila nananadya ang ngiti ni Raven. Biglang naningkit ang mga mata ni Joseph. Go to hell. Guys, please stop. Biglang awat ni Macy sa dalawang lalaki, sabay pumagitna sa mga to. Why don't you just tell us right now whatever you have to say and go to hell? Singhal ni Joseph muli. Halatang pigil-pigil nito ang galit. Are you sure? Do you really want to know, Joseph? Hamon ng kanyang ex. Raven, please stop this at once. Matigas ang tinig ng utos ni Macy sa binata. Kung hindi nito titigilan ang pagpaprovoke kay Joseph, baka masuntok niya ito, ngunit hindi naman siya pinakinggan ng binata. I came here to take Macy back. Matapang nitong sabi. What? Sabay na bulalat sa magnobyo. You liar! Sigaw ni Joseph na kuyom-kuyom ang mga kamao. You manipulative son of a bitch. You were just going to try and manipulate Macy again by telling her that Jessica dumped your sorry ass and hopefully my fiancé take you back. Is that it? Yes. And I would tell Macy as well that we broke up because of her, because I still love her. Isang malakas na suntok sa panga ang pinatapon ni Joseph sa panga ng lalaki. Ang lakas ng loob mo. Diyos mio. Biglang sinaklot ng takot ang dibdib ni Macy. Hinila niya kaagad sa braso ang galit na nobyo. Napabaling sa kanila mukha ni Raven. Isang nanunuyang ngiti ang ginanti nito na makabawi. No, that's no lie, Joseph. Hindi rin ako magsisinungaling na pinakausapan ko si Macy na makipaglapit sa'yo dahil patay na patay ka sa kanya at magagamit ka namin para umangat ng mabilis ang posisyon ko sa kumpanya. But then little Missy here forget about the plan when she fell in love with you. Or so she said. Isa pang malakas na suntok ang muling tumama sa lalaki. But this time gumanti na si Raven. Isang suntok din ang pinadapon nito sa panga ni Joseph. Napasigaw sa pagkasandak si Macy nang patuloy nagpalitan ng suntok ang dalawa. Paulit-ulit siyang sumigaw ng tama na at tumigil ng mga to. Napaiyak siya sa matinding pag-aalala. Dahil sa lakas ng kanyang pagtili, nagsilabasan ang ilang kapitbahay ni Macy. Dagling inawat ng ilang kalalakihan ang dalawa. You'd better get lost before I do something bad to you, Raven. Asik ni Joseph sa binata habang nagpupumilit kumawala sa pag-awat sa kanyang dalawang maskuladong kapitbahay. Pwede mo akong patayin pero totoong sinabi ko, Joseph. You are just part of the plan. Sigaw rin ni Raven. Get lost, Raven. Isang malakas na sampal sa pisngi ang ginanti na nanggagalitin sa galit na si Macy kay Raven. I won't stop until I get you back, Macy. You belong with me. Puro ng pangakong saad ng binata. Sa hindi malamang dahilan na naman niya ang pagtayo ng kanyang mga balahibo sa katawan. I never want to see you ever again, Raven. Buong tapang niyang sagot. Nang hingi ng paumanhin at nagpasalamat si Macy sa mga kapitbahay, hinimok siya ng mga ito na mag-report sa pulisya ngunit tumanggi siya.
She had enough drama for the night. Isa pa, kailangan nilang magkaliwanagan ni Joseph tungkol sa mga sinabi ng dating nobyo. Dali-dali siya naghanda ng ice pack para sa nobyo pagkapasok sa bahay. God, you scared the hell out of me. May ingat din ang ice pack sa pasa ng binata sa mukha. Tell me the truth, Macy. Is that true? Joseph's voice was low and demanding. Yes, he did ask me to do that, but... Natigilan si Macy na makita ang mga mata ng kausap. You doubt me? No. Kaagad nagbaba ng tingin si Joseph. Bigla nang ilid ang luha ni Macy. Tinigil ang pag-asikaso sa mga tinamang pasa ng nobyo. So I guess it doesn't matter now. Sabihin ko man na tumanggi akong gawin yung hiling niya. At iniisip niyang selfish ako at isa yun sa mga rason. Kaya niya ako hiniwalayan at tama ka. I was crazy to believe for one moment that he actually meant well after everything he's done to me. Pero hindi ko naisip na pagdududahan mo ko. Hindi napigilan ni Macy mapahikbi. Macy, I'm so sorry. Let's talk this out, please. Anito at pinigilan siya sa tangkang tatayo siya. Just go, please. Umiiyak na taboy niya sa binata. Macy! Sinubukan itong hawakan siya pero agad siyang umiwas. Laglag ang mga balikat at itungan ni Joseph ang pintuan. I am so sorry. I did not mean to hurt you. And please remember that I always love you kahit anong mangyari. Hindi tuminag si Macy sa kinatatayuan. Hanggang sa marinig niyang sumara ang pinto ay hindi siya lumilingon. Napalakas ang palahaw niya ng iyak. She had never thought Joseph could upset her like that. At hindi niya alam kung alin ang mas masakit. Ang pananakit sa kanyang damdamin o ang pag-alis nito na hindi sila nagkakaunawaan. Nayakap ng dalaga ang sarili at tahimik na umiyak. Ilang minutong nanatili sa gayong sitwasyon si Macy. Napaigdad siya na marinig na may kumatok sa pinto. Joseph! Alam niyang kagaya niya ay miserable rin ang pakiramdam ng binata. Halos lipa rin niya ang pinto upang pagbuksan ng nobyo. She promised that they would kiss and make up tonight and start anew. Ngunit gayon na lamang ang kanyang pagkagulat nang sa halip ay ang dating nobyo ang kanyang napabukusan. Raven? Habang nagmamaneho, mahigpit na mahigpit ang hawak ni Joseph sa manibela. Mga ilang minuto pa lamang nakakaraan mula nang nasaning niya ang bahay ni Macy. He is so upset with himself. He never thought he could upset her this much, and it upsets him even more. For 1 second, paano niya hiniyan ang sariling maniwala sa mga kasaningulian ni Raven? Gayong tama siya nung una pa lamang na manloloko ito. God, Macy, I'm so sorry. Hindi niya matalilang isipin kung gaano kalaki ang kasalanan niya sa nobya. Minabuti niya mag-U-turn at magmaneho pabalik. Ipinangako niya sa sariling gagawin niyang lahat upang mapatawad ni Macy ngayong gabi. Samantala, mabilis namang itinulak ni Macy pasaradong pinto. She was quick but she wasn't strong enough. Isang tulak lang, tumilapon sa paalis ng daan at bumukas ang pinto ng maluwag. At bago pa siya nakapag-react, nailak na ng lalaki ang pinto. Raven, anong ginagawa mo dito? Isang matinding kabang sumalakay sa dibdib ni Macy. Well, I waited around the block and sure enough, he left. Nakangiti ang lalaki. Mahinahon din ang tinig. But please, wag kang matakot. Hindi naman kita sasaktan, Macy. I just want to talk to you. Napaurong siya sa takot. What about? Sa kabila ng takot, sinikap niyang magpakahinahon. I'm so sorry I told him lies, hon. I had to do it. It was the only way I could take you back. Sa bawat pagkakbang ni Raven palapit kay Macy, gayon din ang ginawa niyang pag-urong. Raven, we're finished. You left me, remember? Pagpapaalala niya, habang ang kanyang mga kamay naghahagilap ng kung anong maaaring gamitin bilang depensa laban dito kung sakasakali. Noon niya nadama sa kanyang likuran ng buffet table sa may lounge room kung saan may mga nakapatong na picture frames at mga vase. She discreetly grabbed hold of a vase. And I regret it. Do you wanna know why? When I left you, everything changed. I was miserable. I should have never left you because I love you. Pero hindi yun umepekto kay Macy. Sa kabila ng takot, sinulubong niya ng galit ang nasisense ng pagbabanta nito ng panganib sa kanya. Just how gullible do you think I am, Raven? Nadja was right. You're nothing but a two-timing selfish, manipulating, social climbing son of a bitch. Humalakak lang ang binata na tila ba nakakaloko. That's true, hon. But the part that I love you, that was real. But you never loved me, did you? Lahat ng sakripisyong ginawa ko at ang paghihintay ay wala lang sa'yo, hindi ba? He was very bitter. But I guess I already know that you won't have me back. But I had to come back. You see? His face shifted. Kitang-kita ni Macy ang matinding galit at panganib sa mga mata nito. You see my face? Your stupid boyfriend did this to me. Sigaw nito habang turo-turo ang mukha na puno ng pasa. Kamuntik nang napalundag sa takot si Macy. So I came back for a little playback. And I'll have him know that if I can't have you, no one else can, hon. Mabilis nang lumapit sa kanya.
Noon malakas na inihampas si Macy ang hawak-hawak na vase at palibhasa ay maliit siyang babae, hindi niya matapatan ang lakas ni Raven. Tinamaan lang niya ito sa balikat. Nabasag ang vase ng malaglag yan sa sahig at sa ginawa niyang pagtangkay lalo lamang sumidhi ang galit ng lalaki. "You little bitch!" Isang malakas na sampal sa mukha ang iginanti nito sa kanya. Napabalanda na ng malakas si Macy sa buffet table. Nagimbal si Macy na maramdaman ang pagdurugo ng kanyang labi. "How could you do this?" Napaiyak at helpless niyang tanong sa lalaki. "It's easy enough when you get tired of waiting. When I realize there's nothing I can do to make you love me back. And I'm also sick and tired of waiting for good things to come around. And so I could finally be on the top of the world where I belong. Raven, please, don't you care about me anymore? We're friends, remember?" Napatili ang dalaga. Nabigla na lang siya nitong nilapitan at inilang kanyang blusa mula sa dibdib. It exposed her chest and she saw Raven eyes get wild. She was crying helplessly. She knew she couldn't win over him at mas gugustuhin pa niyang mamatay kaysa maangkin ni Raven. She found herself pinned against the wall. Binalak niyang sumigaw na saklolo, ngunit mara siyang hinalikan ng lalaki sa labi. Pilit niyang pinatigas ang panga bilang protesta, ngunit mariin itong pinisil ang kanyang mukha para mapilitan siyang buksan ang bibig. But she was not going down without a struggle. She grunted and bit his lips as hard as she could. Napahiyaw ito sa sakit at binitawan siya kaagad. Saglit at tigilan si Raven dahil sa pagdugo ng mga labi nito. Wala siyang inaksayang panahon. Tinangka niyang tumakbo palabas, ngunit mabilis siya nitong naabot. Hinila nito ang buhok niya. "You're not going anywhere." Napahiyaw sa sakit si Macy. "I'd rather die than let you take me, Raven." Puno ng galit na sigaw niya. "Oh, don't be like that, hon." He had that evil smile again. "Where's the fun in that? I want you to feel how much I've always wanted you. But if it makes you feel any better, I was not going to do this with you. But I really got mad." Noon humiyaw ng saklolo ng buong lakas si Macy. Mabilis tinakpan ang kanyang bibig at isang suntok ang kanyang tinanggap mula kay Raven. Tumama yon sa kanyang puson. Pakiramdam ng dalaga ay papanawan siya ng ulirat. But no, she's not giving up that easy. Noon na may malapit na sa bahay ni Macy si Joseph. "Damn!" Biglang sinalakay na matinding kaba sa dibdib ang binata na makitang kotse ni Raven sa labas ng bahay ng nobya. He should have never left her. Mariing diniinan niyang accelerator at sumagisit ang mga gulong na magpreno siya sa tapat ng bahay. Nakita niyang lumabas muli ang ilang kapitbahay ni Macy. Sinalubong siya ng isang matandang babae. "Naku iho, lumabas kami muli dahil ang akala ko'y narinig kong sumigaw si Macy. Eto nga't pupuntahan sana namin." Napasinghap ang matandang babae nang marinig nila ang muling malakas na pagsigaw ni Macy ng saklolo. Halos lumipad si Joseph sa bilis ng pagtakbong ginawa niya. 2 malalakas na sipa ang binigay niya para parusahang buksan ang pinto. Tumambad sa kanyang walang malin si Macy sa sala. Halos hubad ang dalaga dahil punit-punit na ang blusang suot nito. Mabilis iginala ang kanyang mga mata. Nasaan si Raven? Noon niya naramdaman sa kanyang likuran si Raven na tahimik at talatang nag-aabang sa kanya. May hawak itong vase at inihampas yun ng mabilis sa kanya. Nakailag siya ng kaunti, ngunit tinamaan pa rin siya nito sa balikat. Ngunit hindi yun sapat upang maitumba siya nito. Not after what he's done to his beloved Macy. He threw a powerful punch right on Raven's face. Gumanti ito at muntik nang mapasadsad sa sala si Joseph, ngunit kaagad siyang bumawi. Walang pag-aalinlangan siyang dinampot ang di kalaki ang coffee table sa sala at buong lakas yung inihampas kay Raven. The table snapped into 2 pieces at wala siyang pakialam ng sandaling iyon kung ano man ang kahinatnan nito. Kaagad ng hinang lalaki matapos mahampas ng mesita sa bandang likuran at gilid ng ulo. Noon din pumasok ang ilang kalalakihan upang tumulong. Mabilis inakay ng mga ito si Raven patayo. Narinig ni Joseph na nagsalita ang isa at nagsabing, "Wag na wag niyong hahayaang makatakas ang gagong yan," at nang maaresta ng mga pulis at tinawagan ni Aling Lolit. Agad lumapit si Joseph na wala pa ring malay na dalaga. The very first thing he did was to check her pulse. Nakahinga siya ng maluwag nang maramdaman yon. Mabilis sinubad ang kanyang t-shirt upang takpan ang kahubdan ni Macy. Napaiyak ang binata ng yakapin ng nobya. She had bruises on her face and her lips were bleeding. Maingat niyang binuhat ang dalaga at nilapag sa mahabang sofa. When he lifted his right arm away from her lower body, he was shocked to see fresh blood on his arm. "Oh my God!" Puro ng takot at sambit niya. His hands were shaking when he took his phone from his pocket. They needed an ambulance. Fast! Lumapit sa kanyang isang kapitbahay ni Macy. "Huwag kang mag-alala. Nakatawag na rin kami ng ambulansya." Nakahinga siya ng maluwag at nagpasalamat sa lalaki. Nang magmulat ng mga mata si Macy, puro puti ang nasa kanyang paligid. For a moment, she thought she was dead. Hanggang sa marinig niya ang tinig ni Joseph.
Nang bumaling siya sa kanyang kanan, natagpuan niyang binatang bakas na bakas ng relief na makita siyang may malay na. Joseph! God! She was so happy to see him. Kaagad nangilid ang kanyang luha. I thought I'd never see you again. Everything's alright now, love. Mabilis nang umupo sa kanyang tabi at niyakap siya ng buong pagsuyo. Si Raven, he is gone, love. He is in jail and that was what he is staying. Is not going anywhere near you ever again. I promise. His voice was very comforting. Masuyong hinagod-hagod ng binata ang kanyang buhok. Marang kumalas si Macy mula sa pagkakayakap ni Joseph. She had tears in her eyes. I am so sorry, Joseph. I should have listened to you. And I should have never asked you to leave. I felt so bad. She was touching his face so tenderly. I am sorry too, Macy. I should have never doubted you even for 1 second. Hindi kita dapat iniwan. Marang hinaplos ng binata ang kanyang pisngi. Yumuko si Macy at sandaling napatahimik bago sa tininig ang kanyang kaba. Did Raven rape me? Hindi, he answered. Well, he tried, but what can I say? You put up a hell of a struggle. Ngumiti ang binata at marang inangat ang baba niya upang magtama ang kanilang mga mata. I'd rather die than let him take me, Joseph. Muling lumitaw sa mga labi ng binata ang paboritong crook smile ni Macy. I won't let that happen to you, my love. I came back just in time to save you. You're a knight in shining armor, and very good-looking too, if I may add. Napatawa si Macy. But seriously, natakot at tag-alala ko, he admitted. Ako din. Macy, there's something else you need to know. Nagbago ekspresyon sa mukha ng binata. His eyes were sparkling all of a sudden. His hands were shaking and he was excited. I know that normally it's the other way around, you know? Usually women would know first than the men. And I'm not too sure whether I should tell you right now. And I'm not too sure either if you'd be happy like me, but... Joseph, just tell me, okay? Natatawang awat ni Macy sa kasintahan. Well, his eyes were sparkling so it couldn't be anything bad. I'm pregnant. Biglang sagot nito. What? Oh damn, I mean, you're pregnant? Damn it! Macy's eyes were suddenly wide in excitement. Her lips parted to say something but she was speechless. We're gonna be mom and dad, he yelled out. She was too happy to say anything. That is wonderful. I love you. I love you too. Hinalikan nilang isa't isa. But hey, is it such a bad idea to ask you to marry me sooner? I don't think I could say a last day without you, you know? Plus, you have to consider the fact that you're pregnant now. Marami pa tong sinabing rason kung bakit dapat magpakasal na sila kaagad. Napangiti si Macy. Sa kabila ng confidence si Joseph na discover niyang dumadaldal ito kapag excited masyado o kaya hindi tiyak ko anong sasabihin. Or maybe, she just had that effect on him. Napatawa si Macy. She cupped his face and kissed him. Okay, I'll marry you if you stop blabbering. Oh good then, he smiled. 2 buwan pagkatapos, ikinasal nga si Macy sa kanyang Prince Charming at excited na pareho silang sinimulan ang sarili nilang happily ever after. Macy smiled at the thought. That's exactly the kind of life she's always wanted, more than a fairy tale. At dito na po nagtatapos ang ating kwento. Hanggang sa muli. Salamat po!